Loads. Loads. Open pa lang. Open pa lang. Okay. Invite loads. Invite pa lang. My spot. Spilled your drink? Bounty picks up spills quicker, and each sheet is 2 times more absorbent so you can use less than the leading value brand. Bounty, the quicker picker-upper. At Ralph's, everything we sell is guaranteed fresher than fresh because our associates constantly check to make sure everything is at the peak of freshness. That means peeking at the peaches, spying on the steaks, and delving deep into the dairy department. So everything we sell is guaranteed fresh or we'll make it right. Ralph's, fresh for everyone. Get more ways to save at the Buy 5 or More Save $1 each sale. Just buy 5 or more participating items and save $1 each with card. Ralph's, fresh for everyone. Someone you can rely, who's always on your side. That's why there's Nationwide. That's why there's Nationwide. Nationwide is on your side. Nationwide Mutual Insurance Company and affiliates, Columbus, Ohio. Mic check. Mic check. Mic check. Mic check. Hello po, pwede po bang sumali sa malakas na player? Low. Hello. Pwede po bang sumali sa malakas na player na si... Ang tanong kung pwedeng sumali sa ano. Ang tanong dapat kung pwedeng sumali sa mahina. Sino pang inaantay natin? Daily flight. Nag-message ako kanina Kasama ata na sila itong sa Kamakay. Kala ko magkakasama din kayo. Apat sila. Tara. Hindi na naglalaro sa Santina. Insantino na. Insanity naman. Insantino. Yung kayo sa may paring ko. Pinapalaro. Sayang kasi. Insantino naman. Tulay pag yung makukuha yung laptop nun. Ano invite pa tayo sa? Sino Kung may masasama ka pa. Mayroong available Koy? Try ko. Ay, si Koy. Joinable Koy. Gerzero. The legendary Mamaltog. The legendary. Mamaltog. Mamaltog. Gerzero is in the house. Mamaltog ng ng hangin. The legendary Mamaltog. Pistolero. That's
Ano, trio mo na. Wala naman eh. Tara, tara. Ano, ayaw nila ang kalarong mahina eh. Pag mahina nag-i-invite eh, ayaw nila eh. Yun lang. Oh! Opa! Di ba basag yung tunog ng mic ko? Hindi, basag. Hindi naman, tol. Smooth nga eh. Parang binabayarang boses. Pang smooth jazz. Radio. Yung. Yung. Insantino! Insanity no. Insanity no. Uy, matino. La. Insanito. Insanity Nola. Mahal kong Santino! Yung. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Hostiles dropping into the area. Watch the skies. Jerzero is in the house. Live po tayo mga kaibigan. Alam po The tayo kay legendary Jerzero. Mamalto. Mamaltog. Inaltog. Enemy dropping into the AO. Bala dito, bala. Yun, may bala na kagad. Oh, binaba ko. Ayos yun ah. Ayos yun ah. Bala. Nagalaban dito. Meron. Dami. Yun. Back up. Nice one. Back up. Anong bago ngayon? Merong patch, di ba? Ay, sa inyo? Ay, meron din yata sa akin. Patch eh. Pero, Ang laki ng update sa akin kagad. Tangina, 100 GB. Ba't yung laki tol? oo nga eh. Sa Canada lang ba yan? Nakalimutan kong i-off yung beta tester ko, tol. Kaya pala ko. Point for your team. Oh. Be advised, gas So, nagtataka ko, laki. Eh, nagbebeta ako. Beta tester ka pala eh. Advanced access ah. Advanced access, tol. Kaya alam ko kung pangit hindi yung baril. Matindi. Eh, sabihin mo naman yung mga sikreto dyan kung anong dapat naming gawin. Ito tol. La- Yung kwantal. Yung Odin. Oh, din? Pauti ulit. Ayos. Oh, then. Saan tayo? Odin tsaka MP7. MP7. Balik ulit. Tol. Babalik. Yun. Talo pa yung Mac 10 eh. Ay, Nice one. So, basta nandiyan si Jerzero. Ang ating legendary. Basta nandito ako eh. Talo. Legendary naman to. Kaya talaga. Lodi talaga. Maltog. tagal kong inaayos itong setup ni paring Ganses. Ang... Chester? Tara, loadout. Ay, magkaiba kayo ng computer niyan tol. Naka-laptop lang yun. Kaya sinabi ko muna sa kanya kung pwede ayusin yung kanya. Oo, guluhin mo. Kulang pa yun. Nasira ba yung computer niya, no? I-chess? Oo. Kaya Masyado kasi pala hindi- maraming laro din nata yan tol. Kaya pala hindi ko nakikita na rin nag-online eh. Oo, sa July pa yung makukuha yun pre.
Punong-puno siya ng kontrol. Scandal. Nang, Scandal. Scandal ang pusa eh. Puno yung hard drive ha. Puno yung hard drive. Na-virusan daw eh. Eh, niloko ko. Puno na yun ng scandal tal. Sabi ko ganyan. Hayop ka sabi. Marami kasing Bala plate ah. scandal Bala sa plate tuloy. Ranger. Armor box. Ayun na. Uy. Ano to? Ano gusto mo? Down ka, gago. Go ka. Down siya. Namatay siya, aw daw. Uy, Meron mga kasama yan, Ano may yun? kasama yan ha. Bumabay Nasa kasama taas, niyan, tal. tol. Ayun. Abot kaya to? Oh, yung layo ng bato ng ano. Bumaba siya. Semtex. Ay, ng meron ano. meron ditong kasama yun eh. Ano, wala akong bala. Bumaba yung isa, bumaba yung isa. Wala din akong bala. Wala tayong bahala eh. Ayun na, ito na. Ito na, Saan, sasakyan saan? na, sasakyan. Sa may coach, sa may truck. Nasa loob na ba? Pumasok ulit. Push na natin. Mag-isa na lang yata eh. Tara, mag-isa yan. Tara. Tara. Putang Dito na dami lang kong yan, pera. dito na. May isang... Oh, Baksaw na mamili ako, muna no? tayo Ayun ammunition. na, ito na. Ito na. Down. Nice one. Pambili din yan. Meron pa. Uy, meron pa. Broke his shield. Dito ba? Down sa Tangina taas, mo. sa taas. Nice. Tangina kang gago. Nandiyan lang siya sa taas, tol ha. Oh, patay na. Tapos, ano, bili tayo. Tara doon. Balik tayo Bala. doon, tal. Bili tayo Tara, bala. bili Bili tayong tayong bala. bala. Pre. Wala tayong bala. Kaya nga. Tutukunin ko lang tong AR nitong putang nito. Ko pala naayos yung ano ko. Loadout ko. Ayusin ko mamaya pagkatapos nito. Sige. Papalit lang ako ng... Armor, sabi niya. What? What? Broke armor. Armor. Buro Tal, karma. bili ka na din ng gun mo, ng self-revive mo. Oo, tala. Copy master. Para Selfie si Mayor. ammunition. Ang daming pera. Eto, tal, pera. Salamat po, Kapitan. Sa ayuda. Ito Nasaan yung bala natin? amo. Kulang pa pala sa akin. Magkano bang ano? Ay, meron na pala ako eh. Meron na pala ako eh. Meron ka na. Greedy ano? Greedy. Masyadong greedy. May sobra. May sobra Dito. pa tayo. Tara. Dito na sila. Yan na. May malapit na sa akon. May kalaban yata sila. Ang self-revive po. Ayun, bota. Sana pwede yung dalawa. Kaya nga. Kaya nga, no? Dalawin na lang natin. Para sa mga Ito na isa. para sa mga hihina. Down. Patay. Nice. Meron pa. Tuwan. Meron pa yan, may kasama yan. Naka-ghost din yata. Hindi tal, wala pa ata Wala silang ka bang, loadout. Wala sa wala ka bang heartbeat. vision dyan? Wala sa heartbeat ka. Dito. Sali daw si Koy Koy. Mamaya. Basag na to. Basag na, ano? Lumabas sa likod. Pumunta sa hangar. Oh!
Ka-loadout na din pala itong mga to. Pumunta siguro dito. Moving. Disregard left. Wala dito sa loob eh. Oh, hindi sila ma-sensor eh. Wala na. Posted na. Nandito na kanina sa hangar eh. Tumatakbo eh. May gas mask din eh. Enemy healer. Liwanag po Enemy kami. soldier incoming. Ay, nandito sa heartbeat ko. Ito. 20 meters. Ito. Lighting. Copy ka to. Sige. Loadout drop inbound. Andito lang. May truck dito. Naka-truck dito. Sa loob. Someone came through here. Pumunta sa loob eh. Oh, Gas is inbound. Marking new safe zone. May trap dito. nasabog ko na. Wala na. Utang na lang. Ang dulas nito ah. Ghost turn kasi eh. Hindi. Namatay eh. Kabababa lang niya. Ah, kabababa lang? Oh? Oo. Ang ina, ba't wala siya? Tara tal, kuha na tayong ghost natin. Wala na sa heartbeat eh. Tara. Tangin lang yun. Ang bilis naman na. Pumunta. Parang may mga daya yung mga ano eh. Sabihin ka na. Ito lang yung baril niyo. Hindi kaya nag- Ay, pumasok na yun kasi nandyan na yung gas eh. Hindi kaya nag-pit na. Siguro to. Siguro. Ang bilis naman niya. Kunin ko ba tong bounty? Sige tal. Pwede, pre. Sige, kunin mo pa. Baka may malapit sa atin. Bounty target has been Ayun na oh. killer. Sa open yata eh. Sa open yata. Dito na, tumakbo. Patakbo na yan, papasok yung mga yan. One box, Pumatang one goals box. natin. Pwede abangan natin. Salubungin natin. Kaya nga eh. Kukunin tong ATV. What's love? Dito na. Kinaya yung ATV tal. Oo, ito. Yan lang. Napalakas na. Yan na, tunuan na nga. Yung napalapit sa atin. Ayun na, ayun na. Moving out. Dalawa. Hindi makita. Ayun na. Ano na pala? Basag. Wala na, tatakbo na yung mga yun. Ayun na, oh. Ayun na sila, oh. Down isa. Down yung ano, nasa sakyan. Oo. Babuhay nila. Patay. Basag ulit isa. Basag ulit. Hindi ko matamaan. Nakatakas. Takas na, pre. Takas na. Wala na. Ibang team. May ibang kalaban. Takas na May ibang sila. kalaban. Ayun, oh, may kalaban dito. Basag yung isa. Uy! May sniper dito. Saan? Ito. Basag. Down. Nice one, pre. Down isa. Pero pang sa dito, yan. Down yan tal. Naka-down lang yan, wala. Ayun, Patay, patay. isa.
Ina mo, ha? Meron pa dyan, ha? Nadang Tol, pasok. sa orange na, tol. Tal. Yun na dito, na may na-down din sa orange eh. Sa ano? Wala na, patay na yun. Ay, patay na yun? Oo, patay na yun, patay na. May gas mask dito. Okay, so, Jar, meron na ako. sige, kunin ko na lang. Sige, pera. Truck time expired. We lost the target. You fucking moron, sabi niya. Tangina mo, You're hindi mo dead. kayo snipe. Hindi ka mamamatay eh. Hindi ka mamamatay eh. Nangangalam ka pa kasi eh. Meron sa M-base pre ha. Copy. Gigate-keep tayo Kaya yan ko ha. lang. Wala ba Advance sasakyan? Ano tayo? Left side ba tayo? Ito na. Ay, kanan na lang ano? Meron sa akin. Ay, meron pa tol! Meron pa tol! Sana. Down yung dalawa. Nice one, Jar. Ay, teamwork pala eh. Team wipe. Ay, nang gago. Akala ko si Jer pare. Kita, kamukha nung kay Jer tong isa. Ba, napatay naman. Ayun, lakas talaga ni Papi. Kamukha ko lang pero magkaiba kami ng Kamukha skills. sa'yo, pre. Sabi ganan ano. Mas malakas kasama natin. Mas malakas sa isang araw. Saglit. Kuha lang ako Saan ng gas. Wala pala akong gas mask. Ayun, nahulog. Dito. Tara. Saan na kaya yun? Kunin ko yung kwan pala, yung bounty. Oh, sige. Sige, tol, sige. May kwan dito. Ay, sige na ako nakukuha. Friendly UAV overhead. Boosted na siguro ito mga ito. UAV on the bounty target. Sort them out. Kanan tayo, ano? May mga gas mask na di ba? Oh, Meron na ako. Copy. Kanan tayo, Jer. Magkanan muna Kailangan tayo. ng 100 tal? Kailangan ng 100? Oh, ito. Para makaiwas sa, ano, sa open. 100 yun? Ano mo yan, tol? Kanina? Enemy UAV overhead. May plate ka no, tol, nadala, no? Tal, wala. To the safe zone. Pwede tayong tumambay dito. Sa may ano. Ay, may nagka-camp dyan, oh. May nagkakap na. Dalawang sasakyan. Eagle here. Yun lang. Enemy team is tracking your position. Bounty back. Sino ito? Itong TTV. TTV ay 1 week. Oo nga, no? Ayun, meron dito. Carlisle, lol. Punta ka dito. Ay, dito pala. May kalaban dyan? Hindi. wala. Punta lang ako. Punta ako dito. Sa tower meron. Meron pa ata dito. Sige, Jer. Dito lang ako sa bahay. May second floor. Sige, pupunta din ako dyan. Diyan na tayo muna. Alam na tayo na andun eh. Nasaan yung sa tower? Bounty aborted. May mga truck dito eh. Nasaan yung sa tower? Dito lang yung, siya yung kwan natin, no? Bounty natin, no? Yung nasa tower. Na nga. Wala na to. Tumalo na sigurong kolokoy na to. Dito tayo. Dalawang king tayo dito. Kala na na. Ang daming king, no? Pwede tayong kumain. 1, 2, 3, Clear ba tayo? 4, 5.
Limang king. Wala akong makita dito eh. Sa kanan. Wala na yata Kaya tong nga mga to eh. Saan tayo, tol? Pwede rin tayo mag ano dito. Mas maraming cover. Ingat lang tayo dyan Dito. sa taas. Gusto yung pumunta dito? Saan? Pwede Yan rin, din yung pwede. balak eh. Sa blue pin. Tara, tara. Time expired. Lock Tara, the tara. target. Tara, tara, tara. Sa atin pa yung circle. Gas is Ay, Ay, yun lang. hindi na, hindi na. Labas ng bilog, tol. Kailangan natin ng sasakyan dito. No. Tara, Ben, up ikaw, up ka dito, up. Buti marami ng bahay-bahay eh. Ngayon eh. Dito Up ka eh. dito, up. Kailangan natin ng sasakyan dito, tol. May truck dyan. May bumili, may bumili. Light vehicle here. Ayun o. Ano, banatan natin? Coming. Tol, ito na. Be advised. Friendly precision airstrike inbound. Dito, tol. Down isa. Next one. Down dalawa. Airstrike. White. Uy! Airstrike. Sige. Uy! Jer, Yun lang. nakatangin na, nadali ako. Sige lang, tol. Sige lang. Sorry. Uy, muntikan pa ako. Pwede ka namin bilhin. Sige. Oh, tangin na. Teammate has entered the gulag. Meron kanina sa buy station ah. Deployment. I-cover kita, Lods. Okay, tol. Your teammate got a problem. Oh, tangin na Send yan. in a moment. Wala na sa likod natin. Woo! Ayun na, tol. Para mabutan mo yung baril. Ay, may kon dito. May AMAX dito. Pwede mo bang balikan yung ano mo? Abot ko pa yung hindi. Abot ba ba? Ay, hindi na. May gas mask dito eh. May gas mask sa orange eh. Ayan, yan pala eh. Naku, hindi na. Yun Hindi ko lang. naabutan pre. Ito na lang, Ito na kunin mo lang na lang tayo. tong AMAX. Uy, shit. Swerte naman ng mga sa tower. Kanan ba tayo? Naku, wala pang balang gagawin ko. Anong kailangan ng bala, tol? Anong kailangan ng bala? AR pre. Ito, Lods. Ayan, ito hati tayo. Kunin ko na tong bounty. Ay, sa taas siguro daw. Ano? Sa taas. Ang pangit ng pagkagawa pa ng HEMAC ng gago. Ang bagal ng type. Pwede tayo dito, tol. Uy, meron sa taas. Oo nga. Sa loob ng garahe. Ay, sa ilalim. Bumaba. Pumulot na lang tayo. Pag may nabatay tayo dyan. Cleared out. Saan tayo? Daan ba tayo sa ilalim? Sige, tol. Ito, andito pa rin. Tara na, tol. Loadout drop headed your way. Tara tayo. Saan na yun? Uy! Sa baba tayo, sa baba. Meron, may sniper sa tower. Copy. Oo, delicates nga dyan eh. Dito tayo pumasok, dito tayo pumasok. Ito, tol, plate. Ito pa. Okay. Thank you. Uy! Tanga, sa likod natin, tol. Sa likod natin. Puta, down ako. Sige. Uy, dalawa tayo. Meron pa Sa sa likod natin. Ay, natayo. harap likod ng mga hayop. Harap likod eh. Ay, sorry. Ah, fuck. Sige lang. Tangina, dalawa. Harap likod natin, oh. Harap likod eh. Nakakamp Di ko rin mga yan. nakita. Tangina pa sila dyan. Kakamp na tong mga to. Nakakamp na yung mga yan. Jer. Ayan, Jer. Ingat ka na lang, pare. Hostile dropping into the area. Watch Nagkakamp the na mga skies. gago. Dalawa. Hindi ghost. Nasa taas, tol. Antayin ko na lang sila dito. Oo, sige na. Gago ka na lang muna dyan, pre, yan. Diyan ka na muna. Ayaw mo sila magpatayan muna. Larong pusi muna. Larong pusi. Oo. Ilan to?
Ayos lang yan. Arab likod natin yung lods eh. Utang eh. Oo nga eh. Gago mga po. Saan kaya yung susunod na ano ko? Ano bang yung circle dito? Dito Maganda ilalim kaliwa, dito, no? tol. Ay, ilalim ng bridge. Yung pan. Ay, na. Ayan na tol. Nice one. Verga. Chill. Gas is inbound. Marking new safe Dito, zone. ano? Sabay ka lang pare. Ayun. Nice. Nice one, Jer. Uy! Meron pa Ay, sa sa taas, taas. pre. May kasama. Yan, diyan ka. Yan. Wala Nakatong nang siya, ano, nakatong. plates. Sampu siya. Kaya nga. Yung Matatamaan sa lang pinatay yung mo, tol. Sige lang. Yung sa pinatay mo. buhok ko eh. Diyan. Ayan na, nandun sa taas. Ingat ka. Ayan na. Ayun lang. Yung nag-camera kung Alam na nila eh. Wala, dalawa pa yan eh. Ayun na. Nice game pare. Inaabangan na rin ako eh. Patay din. Patay din sila sa tulay. Bad. Uy, si Makoy, pre. Si Makoy. Yung. Yun. Yun! Idol! Paring Jer, Hindi ni balita. Jer. Balita idol! Si Ang lakas, Jersero, ha? Pagka, lakas si Idol, idol. Jersero. Taga. Iyosi lang ako ah. Sige. Bye. Pa na. Alam mo naman. Sarap magpunat ng itlog. Ay! Kalimutan kong inayos yung ano ko. Ayaw na. Mamaya na lang ulit. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. NDO. Sayang yun, no, Jer. Tanga. Wala na rin. Hindi na na. Wala ka lang silbi. Wala na rin. Buhok na lang ang tatamaan sa akin. Patay na talaga eh. Hanginan lang ng bala na pati. Enemy soldier incoming. Tits na lang eh. Patay na eh. Pero nadali mo pa eh. Nadali mo pa yung dalawa, hindi ka napansin ng isa. No? Ay, ang bilis-bilis. Ano, tumatakbo lang sa harapan ko eh. Tumatakbo, nagmamadali. Parang natatay, ano. Oo nga, tsaka madilim kasi dun eh. Warm-up's done. Time to kick this off. Nandiyan na si Makoy, lalo tayong lalakas nito. Yun. Yun! Si Makoy. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Gas is closing on your Saan position. tayo Just get patungo? Tayo, magsabi. Tol. Second option. Gi. Saan tayo patungo? Tol. Second option. Wow. Uy, dakal. Dakal.
Dakal masyado, din eh. dakal masyado. Uy, puta na itala. Dakal masyado. Wow. Uy, dakal. Dakal. Uy, yung dami. Dakal. May dakal masyado tol. Ito na. Ito na tol, may baril ng puta. Ang tangina mo. Tangina. Tangina ka, Meron pa. meron pa. Ito na. Dalawa. Gago. Ay, puta gina tol. May kasama pa. Tatlo po. Tangina, tayo. Hindi pa nakakay, bago namatay. Nako po. Na-down lang eh. Kasama pa. Tatlo po. Patay ko isa. Nice one, Makoy. Nice one. Yung AFK, Oh. AFK yun, AFK. Oh. Akala ko naman yung kinalaban namin. Oh, nabuhay pa yung napatay mo, tol. Buhay yung kasama nila. Oy, akala ko naman yung kinalaban namin. Uy, swerte nito, oh. Hindi lumaban ng kalaban na, tol. You win this fight and you return to the Nina front mo. line. If you lose, you're done here. Kala mo kaya mo ko. Time to earn your freedom, soldier. Nako. Patay tayo. You'll buy your back if they have the cash. Atay. Ang naglason. Makoy, ano ang sitwasyon natin dyan? Okay nang po Neg- ang ulat ng panahon dito. Negative kay kuya. Negative. Negative Wala po dyan. dito, negative. Ay, Madaming dami kalaban dito sa dyan. boneyard eh. Marami dyan, tol. Ayan na, ito na. Sa likod mo, Makoy, ito. Makoy. Ito. Wow, chicken dinner. Sana all nakakapag-chicken dinner. Uy, may nakabili pa dito. May bumili pa. Oh. Binili ka agad ang tropa. Sana, Dang ko isa. Nice. Next one, tol. Tuluyan Sige, mo sige, na. tol. Lima pa yan. Tuluyan mo na. Lima pa yan, pre. Lima pa yan. Ituloy mo na Sabi naman yun. sa akin ang pag-ibig. Yun. Lima pa yan, Makoy. Lima pa yan. Aray. Yun. Kulang ang mahina. Ituloy naman. mo na. Pwede na bilhin si Paria. Para hindi. Bilhin na natin, Lods. Palaging sinasabi kasi, si ano lang malakas Para may iba naman. Ako lang ang mahina. Makoy, pwede na natin bilihan, Makoy. Ay, Tol, sabi dito, tara. din, sabi Tara. din. Tara. Uy. Tara. To. Bilhin natin. Tara, Ito, tara. meron dito. Ano? Uy, putang. Itang mo na. Meron din sa Tara na. naka-loadout na Sa sila. kaliwa. Ay, sa likod daw. Oh, tanga na. Tana. Tanga na to. Wala pala. Nag-text lang ako. Okay, bitch. Woy, puta! Mayroon pa. Ay, ang dami nila pala dito. Ang dami nga. Nag-loadout. Makoy lang talaga malakas. Lalag ako, puta. Partida pa yan,
Tayo ng paraan. Ano na, anong balita dyan? Saan ng... Your teammate has been designated as a high-value target. Guard them at all Looted, costs. looted, looted. Wow. Uy. Wow. No, no, no. Cheater, cheater, cheater. Okay guys, buhay na kayo. 3, 2, 1. Evaded the enemy track. Yo, clutch game. Clutch. Kuha lang ako ng loadout. May tao dun ha. Loadout na habang may buhay. May tao dyan, may tao dyan. Ay, may tao. Meron. Bumaba. Tara. Sana. Sa bubong. Yung isa. Down isa. Putang Uy! ina. Ano nangyari, tol? Patay ko isa. Hindi natin kaya yan. Hindi, mag-isa na lang yan. Mag-isa lang din. Wala pang loadout. Ay, patay. Team wipe. Nice. Yun. Patay ko yung isang Nice sama one, niya. Jer. Iba talaga si parang Jer eh.
Wala yung loadout niya. Iba na yung ano ko eh. Nakuha kong loadout doon eh. Sinacrifice ni Santino ang ano na sarili na para lang makapag-loadout tayo. Hindi nyo ba, di ba kayo nahiya, no? Maraming salamat. Kailangan eh. Maraming salamat, Patay ko din yung isa Santino. sa kanya eh. Patay ko din. Patay Tara ko na, din gas isa. na pre, gas na pre. Tara, Mga tara. pre, let's go pre. May sniper ah. Pwede natin kunin to. Buhayin natin si ano. Idol. Ayun, no? Kunin na pre. Saan ba yung bintana nito? Pagkakuha, sabay loadout na din tayo. Ayun. Pwede. Oh, Go! yes. Bubuhay na ako. Mabubuhay na ako. Yeah, boy. Babagay ko sa aeroplano yung kalaban mo eh. Babanatan mo sana. Yung nasa roof. Babanggayin ko sa ano. Nakita ko nga eh. Buti na lang nandyan si Jer. Kung wala si Jer dyan. Ako, tagapagligtas yan. Tagapagligtas lang pag ano. Chamba. Your payment has been ordered. Tol, bibili lang ang armor ko. Isa lang ang bibili sa kanya. Baka maging 3 siya ah. Loadout, Ay, Alfred. tol. Loadout. Uy, may armor back tayo mga pre. Armor back Tara, tayo. loadout. Tol, kasha loadout, tol. Ah, pera. Ako nga, loadout ka. Loadout ko. Self-revive. Yeah, self-revive. What? Nagbag yung... Ayan, tol. Nagbag? Alin? Yung... Hey, Bertot. Uy, iba yung nakuha mo. Hindi ako makakuha ng armor. Nangyari. O, tol. O, ito. O, ito na. Ito. Bigyan niyo Bili siya ka na para lang, bili ka may- na lang. Okay na. Ito. Ano yan? Let's Bili go na sa lang go. ako ng gun. Sige, kulang pa. Ipunin ko na lang pambili ng Sira gun. na, Day. Metti ko siya. Tara, baka ma-ambush tayo dito eh. Day, play, daddy, play. Saan tayo papasto? Tara. Police station? Punta lang Ha? police station. Right. Kuha tayo ng bala. Kukuha kong bahala. Looted. Enemy UAV overhead. Alay, oh. Dapat yung balahan dito, dapat pag nagbala ka, puno ka agad yung bala mo eh. Oh, Wala nang bibili ng gun. Ammunition. Ammunition, no? okay. Oh. Wala, isang ano lang ang bigyan nito. Ka na magsayang ng bala pa. Wala ka na ng bala. Baril ka pa ng baril. Huwag kang magbaril. Sayang bala, wala tayong Kaya bala. nga. Huwag na tayo magbarel. May coming. Uy! Huwag mo ba? Ayun o. Contact! Atakin! Galing. Kasama to. Ay, may kasama. Pinikap yan. Ay. Enemy UAV overhead. Ayun. Basag sila. Ayun po. Sabi sila ngayon. Hit once. Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead. Ito na, tumatakbo na. UAV overhead. Sa tulay. Saan loads? Saan tulay, pre? Ito. Ayun na sila, oh. Contact! Uy, may kalaban sila. Down ang isa. Sige, tol. I'm pushing Patayin na, tol. my best. I'm pushing my best. Eliminated Patay, yung isa. May kalaban sila dito. Ito po. May kalaban sila dyan, ayan, oh. Basag, down yun. Nice, Dito, down. nice. Hindi ko ma-end siya. Hindi ko siya ma-eliminate. Nakatago.
Ito pa. Nakatago to. Yan, Pushing out doon, tol. Hit one. basag. Patay na yan. Ay, Nakapag-self-revive ba? Down yun, down yun. Dito, down. sniper. Binubuhay. Tangina, wala na naman dito, tol. Dun sa may ano. Sniper. Si, baby ka, double ako. Down. Revive yung isa. Nabuhay pa yung Neras. isa, nabuhay yung dito. Nabuhay. Sige, tol, sige. Pushing ako. Starlight! Contact! I-revive niya. Contact! Wala na akong Down isa. sniper. Yan, tol, sige, tol, sige. Ingat lang, tol, lang. Sige lang, tol. Ito na. Sige, may self-revive. Basag. ako. Ah, got it in bitch. Putang ina, puro basag lang. Ay, madam. Basag ulit. Dito, friend. Nakapagbuhay pa siya. Bumuhay. Buhay mo yung kasama niya. Ito, wala na akong bahala. Gate nyo na lang, tol. Andun na din yung usok. Sige. Dito, Kasi ito, nagkasahan pre. sila oh. Ibang kalaban. Nice. Wala na. Tatatabi Dito natin, tumatakbo. pre. Nice. Team wipe. Kunin ko yung bounty para may pera tayo. Loot mo na yung kuya. Meron Teka lang. pa. Meron pa Meron ba? din. Ayun, ito. Hindi pa looted ah. Gatekeep na yan, pre. Gatekeep natin yung mga yan, pre. Papas na yan. May kalaban pa silang iba. Ah! Pre, pa. Sige. Ito, nandito na sila. Ay, Oh, tangay ng... Hindi ko may snipe. Mahina. Ha? Hindi ko lang din alam. Apat. Parating na ba? Parating. Uy, Oh, shit. putang na, sniper. Sige lang, Silanger. Sige lang, Silanger. Parating na ba sila? Sige lang. Oh, marating sila. Apat sila, isang squad dyan. Oh yeah, watch your fucking fire! Dito tayo. Ay, Nakabalik dito ako. yung isang napatay ko. Tangay na, sayang. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Ay, naka-cross na sila. Oo, nakakross na. Nag-cross sila. Bounty natin, nasa likod dyan, ha. Ay, sige. Ayan na, pre. May kalaban pa. Oh, tak. Alam ba? Nice one! Nice one, Jer. May gas mask dun, may gas mask. Village. Wala tayong plate, wala akong plate. Putang ina. Ito, plates sila. Tal, nag-iisang station na lang. Loadout drop headed your way. Yung sa loob patal na pinatay mo, may pera pa Ay, yun. putang ina. Try nating bilhin sila. Ano? Tol, reload Ah, ka. Ay, thank you.
Gamitin. Ay, Lakas ng RAM 7 ngayon. RAM Wala 7 siya. gamit ko ngayon. Enemy UAV overhead. Parang minamasahe ka niyan pag dinamaan ka niyan. Yung recall niya, diagonal na pataas. Pero kaya kinokontra ko Oo. pag ano. Mahirap. Kailangan mababaan yun. Kaya yung sa akin, chamba-chamba lang din. Hindi niya ako yung Buy control station. doon. Isa na lang. Isa na lang buy Gas station. mask. Oo, siya na lang. Dito. Gas moving in. Tsaka dito. Puta, Wala. may Sa gitna tao na lang dito. tayo. May tao doon, may tao dito. Ako, may pupunta pa. Patayin natin. Ayun na, may tao dyan sa harap niyo. May tao dyan. Ano? Sa bahay. Abang yung Nakita mga. ko na nga, may tao na nga. Sa bahay ba? Habang na nga. Tignan. Ano, sa kabila na tignan lang niyo, tayo? baka Down, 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 pre, down, down. Saan, Down, Lods? Saan yung bala? Ay, saan yung Sa kalaban? yellow, sa yellow. Baka madami yan, tol. Ingat lang, Ay, ingat lang. na, Nabuhay. Wala akong tol. Paki-backup, Lods. Billing ko lang siya. Ah, shit. Sige lang. Kuha lang akong. Sige, sige. Kuha lang. Oh, shit. Loadout. Putang ina. Nakuha yung pera ko. Hindi ako nakabili kaagad. Nung nito. Ilan sila? Sandila Ilan yan. sila? Naku, Nakabili na, nakabuhay tol. pa. Binili na ulit yung napatay ko. Ay, ginamit yung pera ko. Oo, ginamit na yung pera. May nagpapababa tayo ah. Uy, basag. Wala akong bala. Wala, yun. Sige. Clutch game yan. Kailangan ko lang ng bala. Sige, tol, may kalaban sila, tol. Nandito yung bala eh. Yung bangkay ko. Sa labas. Nasa taas lang Pero, sila. Ay, dalawa. Dalawa pa sila. Okay lang. Ayusin ko lang saglit yung ano ko. Mali yung loadout ko. Ano? Saglit lang, let's. Anong ulit yung ano? Ayun pa. She's my cherry pie. Yun. You know. Cherry pie, may kanta na no sa cherry pie. Chire. Yung, pwede na. Bilang ng sige. Yun. Ayan. Okay na. Sorry. Saglit lang, tal. Inayos ko lang din yung loadout ko. Ah, sige. Pagandahin ko pa yung loadout ko. Yung skin lang. Magandang. Crawling 4 times. Tapos yung isa.
Ako na nga. Puso pa ba ang harana? Yung Yun. Sana all. Tali mo, tol. marahil ikaw ay nagbabasa. Wala nagbabate. Yun sana eh. Iba to. Sumisilip. Pwede na ba? Saglit lang, tol. Malakas ba ngayon? Kasi, Ano yung Yung? Lods? Uzi. Yung Uzi. Uzi? Hindi ko pa nasubukan yun. Maybe, Uzi, siguro. Ano kayang... Ang maganda gamitin yung KSP 45. KSP? Kulang sa pansin. Level 1 pa lang yung kay Parenchas eh. Striker kaya. Bullfrog. Mag MP5 na lang ah. MP5, malakas siya MP5. Monolithic. Barrel. Stock. Ammunition 45. Optic. Laser, tack laser, laser. Okay, tapos apa ba? Gimme, my. Let's do this, my time. Okay na, Tal? Okay na? Dara. Panalo na natin ulit. Lalagay lang ng sticker. Okay na. Sticker pa talaga pinag-ano. Ano? Lalagay lang ng sticker. Ano yung sticker ng rep? Ng baril. Sa ano? Sticker ng rep, tol. Yung may magnet. Oh. Oy, Neil Eros. Thank you, Lods. Thank you for the 5 million stars. Ito, yaman nun, no? Tol, minsan may kinukubra ka din dyan. Wala. Nagbi-build up pa lang. Chumachamba lang. Minsan may nagbibigay, minsan wala. Sa YouTube, pag ano, upload mo yung mga clips mo. Pag naka 1,000 subscriber ka di ayos, ma-monetize yung channel mo. Tapos kikita ka sa Google Ads, sa AdSense ng Google. Mga ilang buwan siguro yan, tol? Minsan depende rin sa content mo eh. Kung malupit yung mga contents mo, 6 months, mga ganun. Ma-monetize. Tapos ako wala pa eh. Pagandaan lang ng content. Oo. Pag trending yung mga contents mo palagi eh. Pero pag consistent yung upload mo sa YouTube, bilis yung ano mo.
mabilis. Oo. Pag makaka 1,000 subscriber ka lang kaagad yun ang importante. Yun ang first goal mo Saan pala, nasortuyan lang pala yan. Pwede kang maglagay din ng mga affiliate links. Battle Royale. Ah, Set a drop point for your team, soldier. Saan tayo mga lodi? Be advised, gas is closing saan in. tayo mga lord? Santino. Wala, Santino. AFK Santino. Insanitino and Santino. Tara. Teka lang, hang lang tayo. Marami. Hang tight. Ay, walang pumunta. Meron, pre. Meron. Tayo dyan. Meron, pre. Isang squad. Saan tayo? Port na lang? Port? At dito na lang, ha? Port. Port Saan San... tayo sa pining mo dyan? Port Santiago. Dito na lang, orange. All right, lads, let's get it done. Yun lang, Palitan ko ng Santino. LMG. Ano, gagalaw ka, hindi. Wala na, pre. Hindi na gumalaw si Santino. Naglag na DC. Dito na yan. Malapit na. Ayun na! Hinabol na ako, Santino. Timpla lang ako ng kwantal. Timpla ako ng Pagana. pampanervyos. Pampalakas ng recoil sa kamay. Kaya nga. Parang hindi yata, hindi pa galing si Pagbukas Makoy ko ng dito. box, umuusok. Parang hindi galing pa si Makoy dito. Malinis pa. Linis pa. Ay, ito. Nandito, pre. Nandito. Sa kabila. Alam niya, Makoy. Saan? Ito, meron dito. Repositioning. Ayun o, nag-load out to. Ayun, nag-load out dito. Oy, red box. Tangina, ayun na, nag-load out na. I got ammunition. Saan yung loadout? Ang sinasabi Oh, niyo? may nag-load out. Dito. Kabila. Nag-load out. Dito sila banda. Moving here. Mayroong... loadout muna tayo Alam siguro. niyo nang gagawin niyo, mga kapatid. Tara, mag-load out. Huwag natin At labanan. si Fernando po, nasuko eh. Fernando po? Fernando Oo, po, nasugo. din, pre. Sumusuko din yun. Sumusuko din yun. Din. Pag puno ng salop, kailangan ng Kapag puno na ang may sa loob, Oy, red mga box. bagas. Bagat. Ayan ang gas. Oh, panggas. Tara. Sana ba yung buy station? Load out na to. Doon pala. Ngayon pala yung best station. Ha? Pera. Friendly loadout drop on the Bay, Amo. akyat. Akyat na din eh. tagging for back. Ngayon, pupush nga ako. Saan tayo, mga kapatid? Topping UAV. Yun, maganda-ganda yung AK. AK-47. Eh, nice. Tal. Nice. Saan tayo? Diyan na, sa taas. Friendly UAV over. Labanan natin yan. Ayun, nandito sila. Ngayon lang, oh. Push na natin, parehas tayo naka-load out eh. Tirahin na. Ay, kalaban. Tumigil pa yung pag-akyat ko. Thank you, paring Jer. Wala nga naman.
Pupunta ako sa taas ng kwan. Ay, meron dito. Tower? Meron nata dito. Ay, nahulog ako. Ito. Ay, meron nga sa dyan, taas. Ay, putang. Down nyo. Ayan ang. Down pa lang namin. Ito. Down. Patay. Tumalon. Ayun yung isa. Oh. Saan to? May kalaban sila pa rin. May kalaban silang iba. Kaya nga. Ay, puta. Uy. Down din ako, tal. Down din ako. Ano ka nalaglag? Nalaglag ako. Nandiyan si Jar. Sige, paring Jer. Nandito lang kami. Salamat sa suporta. Salamat po. Nandyan sila sa bahay na yan. Oh. May ammunition dito, tal. May makit dito eh. Ito, nandito sila. Oh. No! Mete. Shucks. Ayun na, tumalon na. Wala sa Saan na heartbeat sila, Tal? sensor. Ito. Ay, tana naman. Ito, nandito. Ito na. Ay. Dami. Gawit mo ulo mo. Basag. Gawit mo ulo mo. Gawit mo ulo mo. Nandiyan pa rin sila. Ayun na. Dalawa. Wow. Nakatago ako, ha. Uy, saan ba yan? Asa, second floor? Ako. Enemy UAV overhead. Uy, may tumitira doon. Sino? Di ko na May nabutan. ibang tumitira doon. They survived. Sige lang, tal. Sige lang. Okay lang yun. Takbo muna ako dito. Takbo! Magalaw yung AK. Ay, pang malapitan lang talaga. Pa-diagonal yung kanya. Ayaw na Makoy. Ayaw nilang lumabas Makoy. Nandito, nakikita ko yung ulo nila oh. Saan? Nandito sa bubong. Hindi pa Hello. looted Dalawang itlog. Loot lang ako dito. Mahuli ko lang yung ulo nyo. Labas mo ang ulo. Baka ibang ulo yan. Enemy UAV overhead. Katuloy. Naman doon. Ito meron dito. Yun, nakalabas yung ulo eh. Oh, down. Loadout drop inbound. Meron na nakakit na. Teammates got their ass kicked. Their RTB inside. Pumunta sa fire station. Ay, Enemy UAV overhead. loot muna ako. Got gas inbound. Safe zone relocated. Buhayin natin siya Layo ng kwan. Ingat lang, tal. Layo yung bilog, ha. Reloads. May Ay, nakabili wala na pala to. Ito, may stop din eh, oh. Tara, pre. Eh, kunin ko. Tara na. Kalaban Makoy. na sila eh. Ano May na? loadout din kalaban na dito sila eh. dyan. Kalaban ng mga yan. Uy, may sa taas ng bubong. Oo nga, dito sa akin. Sa green ha. Ay, malayo. Sa loadout yata ito eh. Ay, lumayo. Pupuntang Ito, loadout, papuntang nandun siya. loadout. Papuntang loadout yan. Ay, no, yun. Enemies in the area. Nasa taas, tal. Sa taas pala. Kunin ko na. Saan na? Nandiyan sa taas, Makoy, sa taas na yan. Sa building yan. Ito? Oo, yan. Sa yan. Sa Kunin ko green yung yan. scab ah.
Copy, pre. Inbound. Go-ghost na ako. Di pa looted dyan, Dal. Supply box identified. Marking location. Uy, Ayun, no? Red box, oh. Self-revive ko. yun. Makoy nakakuha ka. Yes, pare boy. 10,000 ka agad. Piliin ko lang siya. 10,000. Kumuna ako. Natatala. Mamaya na Sa iwanan ko yung, Ay, iwanan ko yung ano. Bibiling ko lang siya, no? Para baka pag namatay ako eh. Copy, pare. Buhay mo na ako. Sige, baka, pre, para makakuha si Makoy. Ay, si... Tino, dahil. mamaya na Masaya. ako mag-ghost. Sige, hindi pa looted dito. Salamat, Dal. Saka yung... Load out na. Sige, Para- cover ka namin ha. Sige, kaya. Ilang box ba to? Daming sniper dito. Ito lang yan. Isa lang yan. Tol. Enemy team, stay sharp. Sila na yan. Ay, putang yun. Iba pa yung nakuha kong... Nakuha kong... Lang. Ay, Ito, oh. Uy! Saan ba yun? Down siya. Tagal ko kasi mag-load. Patay na. sana. Patay na. Andito lang. Oh. Diyan sa ano. Dito. Bet nga ako dito. Titingnan ko kung... Ito na. Sila na to, itong mga kanina. Nasa bubong, tol. Red, tala, ito na din yung bounty mo. Nakasasakyan. Bumaba. You win this fight and you return to Down the front ulit. line. But if you lose, you're done here. Bumaba yung bounty mo, tala. Basag. To earn your freedom. Nakasasakyan. Copy. Ay, ito na. Akala ko kasama ko si Makoy. Sana. Nandun sa bangkay ko to. Uy. Nandun sa ba... Your teammates in the gulag. They survive, they redeploy. Nasa taas. Hoy! Sa taas na sa building. Tangina. Natamaan ako sa ere. Tangina mo. Yes. Putang ina naman. Panginang camper to. Or fucking camper. Sila pa rin ang mga gago eh. Uy, pinatagusan ka, oh. Pinatagusan yun. Yun o. Ako pinatagod ako rin siya ng bala. Kapun. Makoy, alam mo na Makoy. Your mission, Makoy. Di niya. Mission accomplished. Yun, may scam pa pre. Scab. Scab pa pala eh. Scab. Yun o. Oh, kung ano naman mabili ka. Bala dyan. May tao dyan sa chopper. May tao May tao dyan. dyan sa chopper. May tao yan. Di niya. Mission Alam mo naman tayo magaling tayo magnakaw. Yun, may scam pa pre. Scab. Scab pa pala eh. Scab. Yun o. Oh, kung ano naman mabili ka. Bala dyan. Kab. May tao dyan sa chopper. May tao May tao dyan dyan. sa chopper. May tao yan. Di niya. Alam mo naman tayo magaling tayo magnakaw. Yun, may scam pa pre. Scab. Pa pala eh. Scab. Kab. May tao dyan sa chopper. May tao dyan sa chopper. Kab. I'm living without you. Yawn! Sana all. Tayo ng oil. Sana baby oil. Sana coconut oil. Sana olive oil. Sana all. Mapandula.
China oil. China oil. Ayoko ng oil ng China. Ayoko ng oil ng China kasi made in China eh. Ganun. Joke lang po. Baka i-report niyo ako. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Enemy soldier incoming. Bantay sarado. After the Lisay. Oh, saglit. Muna tatalon. Saglit. Oh, wait lang. Oh. Wait lang. Lahat makakakuha. Lahat makakakuha. Let time. Makakuha ng ayuda. Makakolot yan. Alright, soldier. Mark a drop. Para maubusan ano? You've got gas Oo, closing in. para maubusan na nga eh. Baka maubusan ng kanin eh. Sige. Gusto niyo meal base? Magmo-most wanted ako. Tara. Sige, tara. Tara, Sige, tara. para marami tayong pera. Tapos mag-loot na lang kayo, tol. Oo nga, sige tol. Para ano. Sige tol. Good luck tol ha. Huwag ka na Okay. kayang bumaba dyan. Diyan ka na ng helicopter. Oh, Get to work. amoy tupar. Your teammates have been marked as a high-value target. Keep them protected. I'll get us airborne. Oh, mag-loot lang kayo dyan, ha. Lagyan mo ng Relax kanyan, lang kayo trophy. Oh. Oh, trophy oh. May trophy Trophy, system ako trophy. dito. Sana. Ah, trophy. Trophy, halika rito. Oh. Dito. Ay, sige, meron na pala. Bye-bye. Yun. Thank you. Bye-bye. Hanggang sa muli. Good luck. Bon voyage. Bon voyage, my friend. Bon voyage. See you later. Bon bayag. Bon voyage. Bong bayag. Bayarin. Parang dyan, na-inject na kayo dyan. Kung yung may gusto lang, oo. Pero sa akin eh, Pero ikaw, natakot pa ako eh. Hindi ka nag... Takot ako eh. Lakas nga daw Ay, ng ako side din effect, pre. nakakatakot. Hindi ako sa yan takot ako. sa magpana Tatlong pero araw na. hindi pa perfecto eh. Tatlong araw na siyang pre. Masakit ang pakiramdam. Sino? Denang ko. Nako. Bakit? Oo. Ano yun? Nagpa-inject nga. Side effects? AstraZeneca. Oo, pre. Pero maganda yun, AstraZeneca, 0.4 ang ano. Blood. Okay lang yun. Ayun May na nag- nga, kaso may nagrecon malapit sa atin. Saan tol? Ito, dito, nasa loob nito. Tara, Ayun, loadout oh. muna. Warden, it's
Tara, tara. Oo nga pala, no? Ayun oh. Daming pera, oh. Tangina, galing ako dun ah. Loadout muna, loadout muna. Tara, tara, Saan tayo tara. maglo-loadout? Saan tayo maglo-loadout? Walang buy station. Walang buy station din eh. Putang ina, walang buy station. Mag-helicopter na lang tayo. Dito sa taas oh. Sa taas, tuloy. Saan? Oh, sige, i-drop ko kayo doon. Uber, Uber. Sakay. High-tech tong over natin ah. Saan siya? Uber. Sakay. Ay, yun pala. Uber. Coming. Uber. Uber. Ay, Uber nyo, no? Uber pickup. Over. Oy. Bounty Ang pa. Cora. Putang ina ako na naman. Ako na naman. Ayun siya no. Kinuha niya lang yung bounty dun sa taas. Dito na. Baba na. Okay. Eto. Dito pala yung buy station. Ako na bibili. Nice one. Ammunition sabay box. ikon na natin Bibiling ko. yan, ah. Push na natin yan oh. Bili ako ammunition box, ha. Tara na. Sige tol. Sige tol. Next one. Push natin. Hindi nalulunod. Tara na. Tara. Tara. Balikan natin Sakay. mga ito. Yan ako eh. Sir, saan ka? Nandito na ako, eh. Alright. Sige tol. SPO4. Let's go. Saka SPO4. Mag-helicopter pa tayo. Ay, malayo, eh. Hindi, bababa ako kayo sa malayo. Tatlong freeway. Saan kaya sila? Bababa Wala ako na. dito. Asan na sila? Ay, nag-chopper din. Saan na sila? Saan yun? Ito, sa may hangar. Yun, oh. Ayun oh. Tara, abulin natin. Ang likot mo ba kuya? Ang likot. Tara. Abulin natin. Alam ako hindi ako bakat. Bumaba. Bumaba. Kinuhalit yung chopper. Ay, meron, oh. Nandito sila, nasa hangin. Nandito. Allied cluster strike inbound. Baba. Kinuha sakyan. Sampa. Oh. Sa likod ko yata. Nestan. Ay. Team wipe, my friend. Tangina nyo ah. Nice. Babounty nyo po kami ah. Bounty Mga nyo kami hayop. susugod sa inyo. Ang ganda ng push natin, ah. Ayun, may pababa ah. Uy, may bumaba pa oh. Paulanan. Hindi na bullet. Wag na. Meron dito. Ito. Saan? Unloads. Eto naman nga yung push natin eh. Bumili yung nag-loadout. Tara. Nandito sa sakyan ha. Meron dito, nag-loadout dito. Ito. Ito na. Sige, may pinagpapabait ako para sa akin yung Oy. attention nila. Baba ako dito, ah. Ito. Sige. Downtown. Down Saan na? tol. Dito sa baba. Ay, meron pa sa loob. Ang ina, meron tao doon.
Dami yung Rose dyan. Meron pa dito sa bato, meron pa dito. Makatago. Saan to? San. Down yan, Down diba? dito. Carline! Teammate has entered the gulag. Down. Redeployment. Nice Meron pa one, dito, meron pa dito. Dito, to. Gas is inbound. Marking new safe zone. Ay! Pumunta pa ako sa kabila. Dali! Anong tagal Ay. ng gulag na to? Asa na? Paping na tayo. Nasa dito sa bahay, nasa dito sa bahay. Hostile dropping into the area. Watch the sky. Ito na, finish na ako. Nice one. Uy! Meron pala sa corner. Tangina, sorry. Got you. Okay lang. Sige. Meron pa tol, meron pa. Meron sa corner ng Meron pa. ano eh. Patay ko na. Isa na lang. Patay ko na. Pimay. Nice one. Nice. Nice one tol. Nakaitim kasi. Hindi ko nakita. Wala ko ng ghost ko no. Magpapag-ghost na ako tapos. Sige, tol. Balik ang gamit ko dyan. Dalawang Ilang box to team lang. yung kinalaban natin? Be advised, your Oi. teammate got their ass kicked. Isa yung pinush Uy! natin. Putang ina, meron pa tol. Ilan? San tol? Paping. Ayan, malapit sa ano tol. Sa ayan, nasa pader lang siya. Putang ina. Ito. Putang ina ng gago. Bunch of campers. Nasa pader ng Kapatirang hayop. Ayan o, nandyan sila pre. Iba na naman. no? Ibang team. Tumikot. Na claymore siya eh. Meron marami dyan. Isang team yan pre. Doon na lang ako sa may ano. Hintayin ko na lang kayo siguro. Marami. Nasa gulag pa kayo, no? Hintayin mo si Santino pre. Tangina, nabiktima pa ako ng putang ng mga to. Salt mine of mine. May sasakyan dito. Punta ka ng... Saan? Salt mine of Gusto mo, tol? mine. Kunin mo na lang to. Natal, punta ka na lang... Ito. Salt mine na lang. Matagal pa yung kalabang mo tol. Ano ginagawa ka? Papatayin pa lang. Ba't tayo sumakay? Saktong one na eh. Nag-prepare May rin to nakailan fight mo tayo. na. Anong putang ina? Ba pwedeng shortcut to? So, Pwede shortcut mo yan, tol. Yo. Ayan na. Tinitira ka dyan. May tao. Oh, jailbreak? Oy, nice. Hindi na kailangan. Jailbreak tayo. Ay, stop. Oy, umabol ako. Umabol Okay ako. lang. Papatay ka na. Wala na, patayin talaga. Kailangan natin yung back to zero tol. Back to zero tayo. Hindi talaga ako natamaan. Nagpapatay talaga ako. Tara, recon. Recon tayo. Ah. Sa gulag pa rin, ano? Yay! Jailbreak. Jailbreak. Selfie oh. Selfie tayo. Wala, jailbreak lang yun tol. Wala Oo nga yan. pala. Ayun. Kinuha ko yung ano, yung contract. Sige Tingnan mo tol. tal, binabantayan pa nila loadout natin, no? Binabantayan nila, oh. Kaya nga. Nandun pa rin? Nandun pa rin Oo. sila. Bahala sila dyan. Wala ka dyan. Tara, selfie. Wala sanang camper din eh. Yan lang. Tambayan, ng bayan. Wala naman. Bigyan na lang natin. Contract complete. Your payment has been authorized. Oy, salt mine at 9. Bibili ako ng armor. Konti na lang din eh. Loadout Okay. tayo. Why? You got smile. Bye.
Koti dalag. Load out na tayo. Yung body armor. Body armor. Body odor lang ang meron ako eh. Yun lang. Ayun lang. Yun. Basta, sis. Basta. Gas is moving in. New safe zone located. Tangina, self-revive to. Ang sarap. May galing na dito. Mamaya. Practice lang. Loadout na ba? Kulang pa. Kulang pa to. Kulang pa eh. Picharma. Pareso tayo ng kinakanta. Yeah! Lakas ng mga influensya ni Jersero eh. Bad influence. Pwede na tayo mag-loadout. Kulang pa. Uy, truck, man. Truck. Umakyat ako din eh. Siguro ang truck. Bibili siguro yung truck. Bibili yan. Ayan. Panatan nyo Patay. na. Ito na sila. Sabayin niya pag sabay-sabay tayo ah. Tara na. Na-stuck. Ayan, nagbibili na sila. Ay, bumili. Bumili nga, pre. Nakabili ang hayop. May loadout dito. Ay, hulog pa ako. Sana. Bumabagsak ah. Awin. Ito ba? Puta, ina. Uy. 3, 4. Alis na dyan. Muna. Takbo muna. Ito. Putang tago. Dami pala. Meron 4, pre. 4 sila. No. Ito pala yung... wala. Wala siya. Nandyan na. Carlisle! Ang hirap naman ng akyatan nito. Tol, meron pa kayong kalaban na isang squad. Iwas muna ako. Mag-loot muna ako dito. Ang dami dito ay. Ay, pwede natin buhayin pala yung isa. Dito. Ay, may kalaban dun. Diyan pa rin sila? Dito pa rin. Ba sila nagsasawa? Tam? Yan din yata yung galing sa ano eh. Sa loadout natin sa ano eh. Mill base? Ata. Okay. Sila ba yun? Puta, hulog pa ako. Ano tayo? Bili na. Ay, hindi ka pala makalabas dyan ano. Dito. Looted na lahat dito. Lang yan dyan. Recon. Yan na. Sabi na nga ba eh. Ay! Ayun o. Nakakrig. Dalawa. Sabi na nga ba. Kaya Kung nagkumuswanted ka, siguro na hindi ko makikita dyan. putang ina. Yan na. Uy, Yan na, pinaparil ka na. Wow. may kalaban din dyan eh.
Alam nila. Wala no. Kunin ko lang muna yung sasakyan. Across the river nga lang. Pero abot Sige lang pa. tol. 13 seconds. Ano? Di aabot. Buzzer beater. Uy! Dumikit pa sa kotse. Yawn! Your teammate has been marked as a high-value target. Keep them protected. Ano, pwede... Sana pwede nagagamit yung sasakyan dyan. Eh. May mga van. O sana pwedeng gamitin yung mga ano yan, no? Mga bus. Kaya nga. May forklift. Nagasama mo sila, no? Oh, pwede mong buhatin yung sasakyan o kaya loadout. Pag may forklift ka. Lipat mo. Chopper oh. Baka may sipon. Chopero. Yo. Ba, ayos ah. Ay. Wow! Wow! Ngayon ang makawan ko. Late na rin ng circle eh. Pizza. Oh, yeah. Opya, money. Loaded na si Mayor, oh. Tangin na nag-critical damage kang hayop. Diyan ka sa may dilaw, oh. Hindi na abot. Try ko pumunta dito. Diyan. Yun. Yo. Pwede yung bumaba dyan eh, pero tricky eh. Pag kamali, bababa ka na naman. Pag dyan yung bilog, no? Diyan ka lang magtago, no? Putan, dito na din yung bilog ha. Oo nga eh. Malapit Glitch? naman na Ay, yan. hindi pwede. Hindi pwede sa glitch yan. Hindi abot. 12 seconds na nga lang, hindi pa Ay, may kalaban dyan. Uy! Hindi ako nakita. Uy, sakto. Buzzer beater. Loadout na. Walang loadout. Buzzer beater pa eh. Tangin na, last vendor di. Meron. Meron. Safe zone located. Tayo na. Yan na, pasugod na. Ano sa likod ko? Ayos mo, Hammer. Ay, pa pala. Umabol pa eh, no? Natatapan-tapangan si Doc. Sabi ko,
mo kausapin. Pero ibig sabihin, alam mo, pag pinapakain siya, Ano kaway ni Carl? meron na yung Kaway si Carl ah. Sabi ko nga. Talaga, ano, wala. Sabi ni Joanna, sila daw, wala daw sila. nakakalabasan lang, di natamay ko sila ni Suset. O kausapin niyo si Suset. Sabi ni Mir, nasabi daw ni Suset, na sinabi. Ako, hindi na ako ano, kung gugustuhin ko lang, pwede ko naman sabi ni Suset. Biglang ko si Joanna. Sobrang naman si Jack. Hindi mo lang mabait. Alam mo yung talaga pagdating sa trabaho lang ako. Ay, gusto ko kausapin si Joanne. Tumaki yung si Tami. Gusto ko makausap yung mga yun. Kasi alam si Tita Mila, talaga sa'yo? sinabi ko kay ate, kahit gusto ko silang sabi isang tao, may para mo na rin, para mo na ginala. Ikaw yung taon na to. Grab some target practice while you can. Example ako, si ate. Ay, minitahan ka at hinatagkan naman ka. Hindi ka na sinati sa'yo. Paano ma... Araw-araw siya ka. Wala akong narinig mo. Ano malalaman hindi na? Kapag hindi away, hindi pa lang sa pagkakas. Nasabi mo lang. Sabi tinatamdam niya na tapos. Almost done. Time to kick this Sabi off. naman yun. Sa akin, sabi ko ano? Ano ba yun eh? Tal, trailer tayo dito. Gege. Ang lumalabas, Hindi. Kaya ano na. kailangan sa kanya. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Sabi ko Gas natin, is approaching meron your pa lang position. gusto Move niya to the safe zone. para kaya. Okay. Yeah. Clear to engage all sides. Oh. Wala nang siya sinuplay. Oo nga. Bakit niyo parang hindi ba ako? Oh. Baga, kung may oras para masolusyonan eh. Wala, hindi nyo na eh. Kaya naman ako. May satchel dito. Hindi talaga. No? Baby girl yung pinatay ni Kuya. Dear baby girl. Balik-balik ka rin. Saan sa saan pa? Nako, Yun ah. Kaya nga. hintay ka. FK. Wala ako. Paano mo talaga makakayos ng isang bagay yung gusto mo sa para naman na ipwede. No doubt. Namamaya. Tanga, satchel ulit to. Ay, kung magkasama tayo araw-araw, kami Milano, parang wala lang, tutukay lang naman.
May Satchel satchel pala din. doon, ah. Ay, gumagala. Wala naman siya sinasabi. Ay, may hinanakit. It's too late. To apologize. May dalawang satchel dyan eh. Meron ba? Dalawang satchel na. Dalawa ba yun? Dalawa tal. Oh. Oh, may nagkla-cluster strike sa atin. Satchel ulit to. Doon sa police station siguro yun. Ay, hindi pala. Dumaan kasi ako doon eh. Sa may ano. Buti hindi ako tumuloy. Enemy UAV overhead. Nag-UAV na sila. Naka-loadout na yung mga yun. Turado. Bounty ba tayo? Kunin ko yung bounty tal. Kunin ko na. Baka sila din eh. Ay, saan ba yun? Sa baba? Ay, satchel na naman oh. Armor here. 5 na yung nakita kong satchel. Hindi. Ay, dito pala. Sila nga. Sila Sila yata. nga, Umahabol sila dito. Maghahabol sila. Taras na ba tayo? Tara. Atras Taras na muna. May loadout ng mga yan. Oo. Nag-truck na. Naka-truck. Katrak ba? Uy. Armor here. System deployed. Ayun na. Alis na dyan tal. Down. Tangin na yan. Hindi ko makalabas. Down ko yung isang kasama. Welcome to the Gulag. If you survive, you earn your freedom. Fight's kicking off. You can always have a go at these. Patay din isa. Choice Yun. words or smash their mugs with a well-placed start. Naka-damage din. Bilis nila eh. Hindi na ako nakatakbo eh. Asan na sila tal? Down. There's a fight kicking off. Up next, mate. Get Kulang-kulang na rin yung mga yan eh. win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Tangin nasan mo yun? Time to earn your freedom, soldier. Teammates in the Gulag. If they survive, they can redeploy. Ang layo ko naman. Isang gaya na doon kung isa. There are teammates this time. Landed mark. Naka-mute ba si Makoy? Yata. Hello. Yo. Diyan na sa'yo. Andyan na sa'yo. Ay, Diyan na din yung Kantaluso. doon muna ako sa train station ah. Copy. Diyan na yung usok. Oh shit. Ano pansin? Konti na lang din. Loadout na tayo. Mute pala ako.
Takbo na mga pre. Hanggang. Tara na po. Gas. May tao dito sa taas. Gas. Ang tren, may tao dyan. May tao po. Tara na. Tara, lads. Uy! Hoy! Ah, sniper? Nakar 90. Galing naman yun. Kaya. Base station Malis na. yung helicopter. Ito na lang. Di pa looted. Ay, looted. Ay, may pera pa sa truck, tol. Yun o, sa truck. Sa truck may pera pa. Yan. Nakuha ko na. Okay. Move to the May next loadout area. dito. Secure the perimeter. Loadout kayo. Loadout drop on the way. Ano kalaban? Ito na. Uy! Basag na yan. You fucking ass, bitch. Gas inbound. Safe Napatay zone nyo? located. Enemy Basag na yan. UAV Ay, isang tira na lang din, oh. Meron pa. Meron dito. Patay nyo ba? Hindi. Nakatakas eh. Yun, oh. Dito. Hindi ko nahabol. Nandyan yun eh. Patay ka. Wow. Bakit itong mga to? Yun na naman. Hoy! Nangyari si Makoy. Gatekeep. Meron pa naman. Makoy. Wala dito na atrasan ako ng ano ko. Layo, ah. Ang layo mo to. For the love of God. Kaya yan, tol. Ano, may bumuhay pa. May sasakyan eh. Doon sa kanya. Nasa kanya yung sasakyan. Kaya yan. Yun. Nice. Idol ko eh. Idol ko to eh. Kaya... Susunod, huwag ka nang ganyan ha. Last mo na yan ha. Uy, bumabagsak oh. Loadout. May kukuha ng loadout. Usok, andyan na. Reserve niya yung truck. Kuha ka ng loadout, tol. Tara na, Tara lang. tara na. Ay, recon pa pala tayo. Tara. Sakay. Dadalihin. Ay, recon pa pala tayo. Tara. Come, rock tunggol ang mga ano natin. Kaya lang, baka may mga... Come, rock tunggol ang mga ano natin. Kaya lang, baka may mga... Come, rock tunggol ang mga ano natin. Kaya lang, baka may mga... Come, rock tunggol. Hoy. Sinalubong yung bala. Hoy. Gagawin ko. Sinalub. Tapusin ka lang yung recon. Wala na, weh. Andyan na yung usok, eh. Hindi, tatapusin ko. Kuha ko na ano. Most wanted.
Ay! Dapat may simbahan dyan, ano, para pag wala ng pag-asa, eh, magdasal ka doon para mabuhay yung mga kasama mo. Kaya nga eh, putik na yun. Ang galing talaga ni Makoy You know? si Makoy talaga. Nalupit talaga si Makoy ngayon. Ang may kalaban dito tala. Pakiramdam mo ba? Pakiramdaman mo muna. Mayroon. Meron na yun, no? Ayun, Sa garahe. ayun, sa green, no? Sige, kunin mo na yung siyempre. Abot pa. Ayun. Ay, dalawa. Ayan, no? Hindi nila alam, ano? I can't believe it. Dropping to the AO. Sacrifice. Sakripisyo na naman ako sa inyo. Wow. Magaling talaga si Makoy. Magaling talaga si Makoy. Yan talaga pag, ano. Malakas talaga, no? Oh, dahil na. Malakas Talaga talaga si kumain. Makoy. Malakas talaga, no? Malakas talaga. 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 Yun! Dalawin mo na, siyempre, dalawin mo na. Wala nang tanaw-tanaw to, tol. Dalawin mo na, Polluted eh. siyempre. Dalawin mo na. Ako rin, minsan pag ano. Di na. Wala na akong tatanawin. Your teammate has been marked as a high-value target. Pag puno na ang salop. Nabagas. Napagas. Nabagas. Napagas. Puno na ang isang salop na bagas. Galing talaga ni Makoy. Uy! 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 Pre, lumagpas ka eh. Hindi, parang ganun ba yun? Oo. Lumagpas siya eh. Nangyari. Lumagpas siya. Lumampas sa red zone. Mama daw, mama. Sana Oh. Sana magkaka. Sa may red? Oo. Wala na talagang ano sa'yo doon. Susunod. Last game ako mga tol. Magluluto Sige, muna. ha? sige, last game na din muna ako. Last game na rin ako eh. Ano oras na? First game ko pa lang. Mamaya na lang. Si Jersey, mamaya pa yan eh. Magpa first game muna ako. Dadahin kita sa kaibigan. Ay di tayo alis tayo. Dulo ng mundo. Yeah! Mahal kong Santino, yeah! Yun. So ang sawing palad, yeah! Yun. Yun. Kailan Yun, ka oh. na maintindihan?
Hindi na. Yun. Shot mo pa, yan. Shot mo na. Mahal yung Get Santino. yourself sorted. We'll be deployed shortly. Ikaw ay gawing palad. Okay, ang last game. Let's get this one, man. Panalo na natin to. Oh. Hindi na natin pagbigyan yung mga kalaban. Mm. Ito nga, player ko ng volleyball. Garap lang yung kalaro. Bala, Volleyball. ba- bala dito. Bingo ba ka naglalaro? Oh, Laban Italiano. ay, yan, no? Tumaas ko. Baby ball lang yung alam kong laro nito. Enough practice. Time Ako nga din eh, bayag ko lang ang laran kong laruin eh. Yun, oh. Paano yun? Hindi ako marunong mag-volleyball. Bola lang ang bayag. Dalawang bola pa yun, ha? Partida. Timi-stick mo ba? Ano? Timi-stick mo ba? Dito. May mga buhok-buhok pa yan. Inikot-ikot ko lang sa kamay ko, sa palad ko. Inaiko. May mga buhok-buhok pa yan. Last game. Ayun na, last game. Last game, last game. Meron din. Hairy balls. May mga kalatuti. May mga cubicle hair pa. Kalatuti naman. Ay, basta. Karta ng karta. May mga cubicle hair pa. Oo. Mga baby pa, baby. Cubicle hair. Anak ko! Ano ba gusto Wherever nito? you are. Yun. Armor, oh. Yun. Armor si Mayor. Mga kandidato. update. Move to the next location. Himala, hindi nasimot din ako yung dito. Ha? Himala, hindi mo nasimot yung dito. Nahiya na ako sa inyo eh. Sabihin nyo, napakagaman ko to. Complete. All supply boxes located. Load out, load out. Ah, dito na pala eh. Tama na, load out. Load out, load out. Si Lodi, hindi naglalaro eh. Mm. Hindi ko nga din yan. Ba't di na naglalaro si Santino eh. Ako rin eh. Mamaya, laro tayo ulit mamaya. Loadout drop inbound. Oo, kasi Ah, sabi sa ni pera. Ikong eh. Bukas daw eh. Kaya nga, tulog muna kayo tapos ano. Laro tayo ulit mamaya. Copy. Ano kayang maganda? Ang ina, kilo lang nga. Putang na, UAB na kagad sila. UAV, may Bala, malugang tol. pera dito, pambili ng UAV oh. Wala tayong bala. Wala nga tayong mga bala, mga kapatid. Uy, may sniper, may sniper, may sniper. Saan, Lods? Santol, santol. Ayun, ayun, nakita ko na. Tanga ng gago. Tangina, basag ka, heart ka. Isang team tol. Isang team yan. Putang na ka. Basag, basag. Tangina, kami naman. Ayan na, sumugod sila. Huwag silang susugod. Ayun oh. Nay, patay sa yam ako eh. Down isa. Naglo-load out sila. Oo. Tumahin. Patay kayo makoy. Hinahabol sila. Hinahabol yung ano. Nice. Nag-load out sila. An enemy team is hunting you. Sige na. Down Ako yung na isa. naman, anak ko na. Down.
Nice, nice. Ano nga ha? Ano, bilis. Saan yung isa? Saan yung isa? Nasaan na? Ubus na ba? Uy, sa likod, sa likod, likod. Kukunin ko tong bounty. Bounty target is up. Let's get Ayun na, ayun na, ayun na. Sa kabila lang ang padera eh. Nakabala dito. Dali ako. Ano nangyari? Dito na, dito na, dito na. Nandito. Sa padera. Ibang team yata ito eh. Down, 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 down. Hoy, dito, dito, dito. Ito. Welcome to the Gulag. If you survive, you earn your freedom. Dalawa down. Tinuloy yung isa. Pay attention. You'll be out. Meron pa, tal, meron pa. Get ready to fight. Tinuloy yung isa. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Sort them out. Yun lang, yun lang. Down dalawa. Looking a little worse for wear. Hoy! Dito pa! Putang ina! Asan? Meron pa dito sa likod natin, tol. Sa may aeroplano, nasa loob lang siya. Putang ng camper na ito. Nasa Nandito. loob lang siya ng aeroplano. Nasa loob lang siya ng aeroplano dyan, tol. Taas. Oh, putang ina kayo. Nandito sila sa gulag lahat, oh. Ang ina. Putang ina mo. Uy, ang dami pera Para niya. pa. May nangialam eh. Maket, tol. Maket, nasa taas. Ano ba tinapay? Yun lang. Ruby bar. Good luck. Hindi ko. Libre lahat yan? Nasa taas, umakit Libre sa lahat taas. yan? Sa kabila. Libre lahat yan? Wow. Good niya yan. Wow. Nakalimutin ko niya eh. Ari ba? Ito na. Tapos na. Good night, tol. Sige lads, sige lads. Sige, GG, tao, mga GG mo idol. na. Okay, G na lang ulit. GG, Jer. Sige lads, boss. Okay. Boss. Sing. May sama ka? Wala. Wala. Buo tayo Ikaw ng ba? squad. Kanina lang. Ha? Natulog na ay ano. Nag-break yata yung mga yan. Ay, alam lalaroin natin eh. Wala si Daily Flight. Kanina nakita ko siya eh. Online siya kanina eh. Naka-offline ano siguro siya. Hindi ko alam. Naka-offline na siguro. Invite natin. Anong gusto mong laruin natin? Gusto mong mag ano? Ikaw. Kahit ano, sige. Mag rebirth. Quads na lang yata yung ano eh. Quads. Sige. Oo nga. Sige.
Hello? Hello? Hello. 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 Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Some dude got my chips. I swear to God. I'm about to fucking go ham. Let's make it simple. If you're in this game, Shut up, you fat bitch. Incoming. fuck you, bitch. I'll fuck the shit out of you. So whoever gets the most kills, I'll send them that amount of kills to have on their ass. Mic check. Mic check. Really? You guys wanna see my camera kill? Oh. Want to see my fat hopefully? Enemy soldier incoming. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. This fat pussy is so wet. Just nut inside of my butt. My asshole's calling me, daddy. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Gas is closing. Yeah, I can't drop that. So, who's gonna get the most kills? Shut up, bitch. Bitch, shut the fuck up. I will slap the shit out of you. Bro, not inside of my ass. Go back to the kitchen, Bitch, I'm fat better bitch. than you. Go back to the kitchen, fat bitch. Bitch, fuck you. Need this? I'll get a third point. Oh, how did you get all of there? Holy shit, she sounds like an ugly The fat whole bitch. team is here. Get them. Nigga, what? Yeah, bitch. What the Nigga, hell? but you was telling me to shut up. But they're Oh, not you're kidding. fucking lucky you Tell have me a to shut gun. up. See? Kai, even That if kid in the it's orange fat just told me to bitch. shut up. Yeah, he's not talking anymore. What happened? Shut up, nigga. I'll slap the shit out of you. Shut up, you fat bitch. I'm not talking to you, fucking hobo. I'm talking to you, bitch. Fucking ugly bitch, bro. You sound like a fucking... Man, I'm so fucking hot, bro. Shut up. Go back to the kitchen, you fat bitch. I will. I'll get on my knees too. Go make me a sandwich, you fat bitch. Go make me a sandwich. I said go. Guys, play I ain't playing around. Go make me a sandwich. Do I have to repeat myself, you fat bitch? Yeah, Teddy. Enemy cluster strike incoming. Take cover. Go. Make me a sandwich. Fat bitch. What the fuck? Bro, this shit's on, God, bro. I was about to get a loadout, but there's no fucking load right there. Bro, this fat bitch is getting me mad. Shut up, bitch. Don't talk to me. You know, You guys wanna gangbang?
What the fuck? No. That's nasty. And you're fat. No, I'm okay. I have a big ass and big titties and slim legs. Bro, you sound like that fucking, you sound like fucking, you sound like, let me think of her name. I sound like Lily Lily. What? Huh? Fucking fat I bitch. want to get my mom. Bro, you fucking fat bitch, you made me die. Shut up, I you want fat you to get bitch. my mom. I want you to get my mom. Let me be putting my mom. Did I say you can talk? Did I say you can talk? Shut up, you fat bitch. Shut up, you fat bitch. Put it in. Put it in. Put it in. Shut up, you fat juicy whore. I wanna see. Let me see. Let me see. Let me see you kick that ass. I will. That's what I'm talking about. Oh fuck, I'm dead. You beat me, you fat bitch. I'm right here, you fat bitch. Come here. You fat hobo lady. You fat hobo lady. Oh, you fucking fat hobo lady. Oh my god, Daddy. Why'd you guys let me die? Shut up, you fat bitch. Send me some titty pics right now. Hey, bitch. I'm talking to you. What? Send me some motherfucking titty pics. You fat bitch. Alright, if you win the game. Oh, Well, fuck no, you fat bitch. it looks like Cloud is getting 8 pictures. 8 pictures. What the fuck? And Cloud? And- Cloud 90? and you're getting 0 because you have 0 kills. Yeah, Fuck, I'm you a bad fucking bitch suck. like that. Yeah, no, nigga. Shut up, you fat bitch. You suck. Talk to me when you at least get 1 kill, you fat bitch. Never mind, you have 2. No time to sleep on the job. Oh no. No one gives a shit. This pussy and these bongos. Bro, shut up, you fat bitch. How many times do I have to talk to you? Fuck you, bitch. I have a whole fucking dildo. I'm not talking to you. I'm not talking to you, fat bitch. I have a whole fat dildo in my ass. Whoa. Oh, this dildo. Dildo's hurting my asshole. Haha, bitch. Shut up, bitch. Shut up. Shut up before I Okay. nut in your face. Shut up. Please, please, I want you to nut all over me. What the fuck? Damn, that's hot. So slow. Not as much as you can, baby. Call me daddy. Daddy. Cheers! Daddy, nut inside of my asshole, my fishy ass. Down. Push your dick out all over. Oh my god, I know use my fucking controller as a vibrator. Oh my god. Oh my fucking pussy. Oh Cloud, you're getting 10 pictures. You're a nasty little girl, aren't you? Yeah, I'm naughty. You naughty little girl. You're naughty. Cloud is getting 10 pictures. Little me, just stop. You're getting 0. You have 0 kills. You naughty little girl.
Just call me little boy. As a little girl, you naughty girl. I mean, children are naughty little girl. That's why I'm not giving you kids. Gonna suck me all over my titties. My fucking asshole. No, not my pussy. My pussy. You fucking like that. My pussy. My pussy. Oh, my pussy. My pussy is so fucking wet. Oh, my pussy. My pretty pussy. You slut little girl. Come on, keep talking like that. You so snotty little. Ay. Destination locked. Shit, sorry. Boy. Slim G, go get it. Yo. Got contact. Walk it off. Tapos na ba? Tapos na. Ay, sorry. Namatay lahat eh. Sorry. Naka 13 ba ako? Bet na si Bogle. Bogle. Ay, wala na pala eh. Offline na pala. O nag-ano. Sino? Si Bogle. Kaya tatanong kanina kung may kasama eh. Ingay ng dalawa eh. Magkasama yung dalawa. Parang mag-guglo lang. Siguro. Try natin VR quads. Ikaw ba? Tay, gising ka na ba? Mag-alas 5 na eh. Hindi pala nakatulog. Haba-haba tulog mo ba? Hindi pa daw ano na? Inasaan yung kanina. Ginulo lang. Hindi ko napansin. Tapos na pala kanina eh. Pinapanood ko. Ba't iba na yung pangalan? Ba't iba na yung pangalan? Sabi ko. Floating right there. Right? That's what I like that. What up? Whatever. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Ito isang bed. Ang isang bed.
Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Yo, boy. Pupula. Kasama? Si Bogli. Ano yata, invisible eh. Nag-message siya sa akin pero hindi ko rin naman makita. Ayo, Big Papa. naka-offline Big ka? Papa. Hello, sir. Offline ako sa'yo. Offline? Ay, pabuhat. Lodi. Pabuhat pa. Pabuhat. May kasama ka, may invite ka? Wala eh. Tara. Para makadami. Kanina, nagkakasunan dun eh. Oh. Yung kasama namin kanina eh. Ang ingay ang pucha. Ingay ang Connect. kakasunan. Hindi. Wala si Connect Connect. na. Hindi. Random player. Sa Resurgent. Pucha, hindi ako nakakonsentrate. Putak ilan yan. Ako, minute ko na lang yung mic. Kaya mo silang mag ano? Baka 13 kills ako. Sa fuck. Oo nga eh, 13 kills ka eh. Dami ah. Sa akin, 4 lang yata. As usual. Anong gamit niyong barrel, Jer? RAM 7. Tapos, yung Ghost ko may PKM. Yung LMG. Get yourself to proper warm-up. We'll be deploying soon. Ano to? To the AO. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Jer, anong barrel mo? Gamit. Ako? Oo. RAM 7. RAM 7. HDR. Tapos yung PKM. LMG. LMG, kapagal. Hindi ko grip ang LMG. Hirap tumakbo. May Bruin ka? Meron. Ay. Pero, Wow. Malakas na yata ang Bruin ulit ah. bakit binalik na naman ba? Nalag na eh. Alam ko, PKM ang ano eh. Pinakamababang TTK. Yung M60. Sige, para sa PKM yun. Kaya, lambo. Wala, ito na. Talo na tayo. Ito na yun. Kapon pa tayo nag-ano dyan ah. Tapon pa tayo. Hanggang umaga, no? Wala, top 3 lang eh. Top 3 lang ang pinaka-closest. Oo nga eh. Ayan. Tagal natin naglaro eh. Puro last game, ano. Ina, hindi ako nakakonsentrate kanina. Pero 13 kills ka pa rin, ah. Oh man, nung nagkakantutan niya ako sila puto na. Natatawa ako. Hindi ako makaparil na maayos. Oh shit, may heli. The fuck? Naka-record sa akin yan eh. May heli pa. May heli na sa akin. Ang ilang yan. Ang ilang heli na yan. Kalakas naman. Di pa May sumusunod. Oo, kanina. May bumaba rin sa akin eh. Yun o. Sa akin, ayun o. Pumunta doon. Oo, kaalam.
Wala pa akong motor. Loadout muna tayo. Targets are up. Get to work. Bounty targets have been marked. Kill them. Enemy dropping into the AO. Assault rifle here. Loadout na rin. Malapit na. Uy. Hindi ako yan. Oy, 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 oy. Bakap. Uy, dyan. Bakit? Oh shit. Nasa kanya pala yung bounty. Oh, baka yun yun. Coming, coming. Tara, tara. Ay, puta, gulat ako. Walang gagawin yan, boy. Nag-ano lang yan. Nag-aabang lang. Sa pumasok. Sa bubong ah. Ano sa yeah. You're being tracked by an enemy team. Stay sharp. Atras ako para makita ko. Saan siya? Ay, Sa loob. Uy, ang galing naman nun. Andun ah. Basag, basag. Nasa baba. Pupunta sa kabila ah. Saan siya? Ayun oh. Ay, tumakbo. Ang layo na. Layo na pala. Mali pala yung nakita ko. Saan lang siya? Shit, saan siya? Nandito na. Yan yata sa bahay. Ay hindi. Hindi, lumayo. Nadidelay lang yung ano. Nadidelay. Kaya advance yung ano. Mag-high ground siya agad? Fuck? Siya makita na. Ayun na. Ay, baka nasa baba dito. Sa baba ata dito. Wala siyang ibang mapupuntahan yan. Dog. Nice. Pangina sa kakahanap. May satchel dito oh. Kunin nyo. Sige. May mga... Sabi ko na nga ba, nasa baba. May tulay. Siguro nahihirapan siya umakit, no? Hindi niya alam kung saan. Wala na, na-corner na siya eh. Sige, pwede. Bakit mag-isa lang siya? Mag-isa, oo nga, no? May isa rin bumagsak dito eh. Yan, kasama niya yan. O yun, baka yun. Kailangan natin. Ay, sige. Patayin muna natin to. Biling loadout. Patayin natin. Loadout na. Kasi nandun din yung buy station eh, sa kanya eh. Oo nga, Hindi. tara. Patayin natin siya, man. Kailangan natin ba? Oh, nag-buyback. Hostile dropping into the area. Oh, dropping. Enemy UAV overhead. Ayun. Down. Patay. Hindi. Sa taas dito. Papatay ko na. Target is down. Ayun, dami na natin pera. Naka-loadout. Naka-loadout na siya. Nagsarili. Naka-ram 7 tsaka MP5. Tana, nagsarili. Tara, maganda tayo. Selfie na tayo. Sino yan? Uy! Snipe ako. May sniper sa likod. Okay, backup na lang. Sige. Cover. Paki-cover pala. Nasaan siya? Dito eh, somewhere. Enemies in the area.
Saan ba yung buy station? Nagaling. Doon sa taas. Ay, bili tayo UAV pala. May kinuha ko sa baril. Sir? Ha? Ito pera. Dito siya. Tukle. Naglalag ako ah. Doon, sana. Wala po. Uy! Napin ko. Sa bubong siya eh. Ano sa bubong siya? Oo. Airstrike mo. Wala akong airfix. Pag-isa niyo eh. Saan ba ako makit? Kuha ko na. Tali mo na. Oo, nabali ko na. Meron pa dito. Oh, gulaga. Enemy soldier incoming. Ayun, nag-drop din. Enemy loadout drop on the way. Tayin natin yan. Walang Wala siyang gamit. Walang gamit gamit. yan. Abangan ko dito sa may exit. Safe zone. Nice one. Nice. Shit. Target down. May gamit siya. Napatay niya na. Oo. Oh, ito. Yan, napatay niya. Pasa na tayo. May- Loadout. Ghost na tayo. Dalawang box ha. Dalawang box. Sige. Ikaw muna mag-loadout. Oy! Hoy! Itang ilo. Saan yun, Lods? Saan yun? Hindi ko nakita. Bro, nag-glitch siya. May glitch pala. Saan yung glitch? Pagka prone mo, nakikita mo. Hindi ko makita. Ang ilo. Diyan siya, nandiyan siya. Yan, nandyan siya. Nakita. Pero, parang glitch siya na may ano. Bilhin ka na lang namin. Sa kanila tong ano eh. Hoy! Shit. Nandun? Sa bahay lang. Nag-glitch nga oh. Yeah, may glitch siya. Para siya yung nakikita mo, tapos ano. Fuck. Win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. Tago talaga. Sort them out or capture the Salamat siya. Okay, cabrón! front line. You've earned it. Nandun pa rin yun. Ayun, nandun pa yun. Basta, Ayun. tingnan mo, pagka prone mo. Pag prone mo, nakikita mo ano. Wala Ano na siya. yun? Wala na ba? Napatay mo. Patay ka na. Nice. Tara. Loadout na. Double pistol pala siya. Loadout na ako ah. Wala na yun. Oh, yun yung sa harap mo. Ay! Sa harap mo. Kung napansin, Nakuha rin eh. Ngayon ko lang nakita. Mag-isa lang siya. Ano? Isa lang. sayang, 20 yung pera. Oo, nandun yung pera. Mag-isa niya. Isa na lang siya eh. Sino pa yung pera niya? O, play safe ka na lang. Oh! Uy! Tinan ko nga yung pagkapatay ko. Hindi ko nakita ng ano, tumatakbo. Bilis ah. Dalawa sila. Oh. Uy. My God! Nice one, man. Dali tayo ng ano, nag-glitch na yan. Delay yun sa akin. Hindi delay ba sa'yo? Binaril ko eh, tapos Mataas yung ping mo? bayad ka, wala. Ano yung ibig mo sabihin?
Ay, hindi. Ay, yung ano. 300 eh. Gusto mo magpalit tayo ng, ano, ng host? Sige, Ika- ikaw na. ikaw mag, ano, try natin. Baka mas Sino ako? Oh, kahit sino. Try, Baka, invite ko na kayo. Try na. Oh, sige, sige, sige. Oh, sige, live ako. Teka. Try natin ba, ano, mas okay yung ping mo sa kanya. Saan ba siya? Dito rin, California. Sa, ano siya, north side, San Francisco yata. Sana hindi lag. Oh, invite kita, Lods. Ayun na. Tapos invite mo yung kasama. Si Bagley. Ayun. Get yourself to proper warm-up. We'll be deploying soon. Enemy soldier incoming. Aims. And like, are you horrible? Fire in the skies. Enemy soldier incoming. Warm-up's done. Time to kick this off. Yo, mic check. Yo, yo, yo. Yo, yo, yo. Yo, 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 yo. Tara, tara. Game. Saan tayo? Avoid the gas. Get to the safe zone. MB. MB? Yo, yo, yo. Kanina. Glitch yung... Bagong glitch ba yun? O matagal na yun? Alam ko na nakita ko yung na-spectate ko siya. Nakita niya yung legs ko o yung character ko.
Tapos umakit. Matry nga yun. Sa may ano, para siyang, Nakapro. ano, sa gitna ng ano. Nung pinatay ako, nasa corner siya ng bahay eh. Naka-prone lang siya dun eh. Palakas mo naman mo, Marin. Wala pang baril. Wala pang baril. Walang baril. Dito lang? Oh, nandito lang siya. Oh, ay, hindi dito. Oh, nice. Ay, makakapag-loadout. Lodi. Wala palang buy station. Yan lang. Nice. May kasama yan eh. Does anyone need this? Alam ko na, sa baba eh. Target appears hostile. Paano? Bounty target is up. Let's get it up. Ang daming glitch na boxes. Oo. Layo na. Naka-chopper ba yun? Tapos. May armor na kayo? Oo, meron. Oo, meron na May box ako dito. Armor. Tara. Walang buy station dito. Wala. Dito lang, sa office. Dito. Station. Understood. Dito na lang. Dito. Oo, kakarapan ko na pala. Dalawa ata sila. Bumaba siya. Uy, flash ako. Na-flash ako. Sa bahay? Tapat lang. Meron din sa likod? Gulag. Survive and you can redeploy. May hinto talaga sa akin. Tapat lang. Got proper fight. Yourself sorted. You're up next. Kaya akong stab. Your teammate got Oo, proper tingnan mo. Meron. sending them home. Palit tayo mamaya. Ay, palit kayo naman mamaya, Lods. Bakit? Si Bogley naman ang mag-host. Naglalag siya. Yan lang natin. Experiment natin yung You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. Sort them out or capture the objective. Baka sa connection ko. Back off. Dito na lang siguro. Ayun, bumaba siya. Move on my way. Ay, may tao din. Ay, may kumuha. Dito na lang siguro. Storage. Loot lang ako dito. Tatakbo ko sa akin eh. Sana huli niya. King na lang ako. Tangin na yun. I-execute ko sa akin. Ay, may red box dito. Naka-loadout siguro.
Sakay ka na kagad. Yan. Left, left. Ayan. Hindi, may sasakyan dito eh. Kanina. May nagka-camp na din dun sa ano. Naka-most wanted ka? Oo. May tao dyan. Oy, meron. Makita kasi. May truck, oh. May truck. Hindi ko makita yung ilang minute. Wala rin. Minsan may naggaganyan eh. Nag-glitch eh. Kaya di ko alam kung Nahihirapan nila ako matamaan dito kasi pag may sniper, maraming puno eh. Tapos hanapin ko na lang yun. Wala bang ano, kuha ka ng truck? Try mo ba ba yung truck? tago na lang ako Or, dito. Baka ito, meron yung beef. Mas malapit. May nakakonect. may loadout pa. Sakto dyan pa. Ilang minutes lang. O second. 27. 30. Ano. 20 seconds. Marking new safe zone. Sakto. Nakaka-load out tayo. Tingnan ko lang kung ilang box. Four, 3, 2, 1. Kinaload out. Ay, baka may glitch din dyan ah. Ayun. Oh, yan, laptop, no? Ubus mo yung load. Mag-isa lang. Buti nga, isa lang. Tahimik dito, mapayapa. Loot tayo dito sa bahay. Dito. Uy, looted na dito. Pas na, man. May truck kanina dun sa kaliwa eh. Looted na dito. Does anyone need this? Ay, heli. Disregard last. Nag-load up. Papunta sa buy station yata. Ay, nagano siya. Huwag muna nating Ikaw, ano, heli. i-engage. Wala natin mag-loot. Wala tayong amo ba? Ay, pwede tayo bumili amo. May buy station. Oo, pwede tayong bumili pa ng ano. Wala tayong Amo. May pera pala ako eh. May truck kanina dun sa ano. May nag-recon dyan. Diyan tayo. Ganda yan.
Di pa kaya looted dito. Ah, Ay, hindi pa. try mo, Di pa try mo. looted, eh. Di pa looted. Hindi pa rin. May box din dito eh. Kulang ka ng ano, plates, Bogli. Bigyan kita. Okay na, okay na. Bakit natin pera? Ano? Vendor here if you need equipment. Sana walang tao dyan, no? Ay, heli. Ayos lang. Looted na lahat, Ako oh. na lang. Ako na lang bibili Bibili na kayo. Uy, dami yung pera. Saan galing yan? Sa most wanted kanina. Tsaka, ano. Tsaka bili na kayo mga UAV, self-race, orin. Bili ako selfie ko. Ammunition. Nakabili na kayo? Ayun. Nakabili na. Bili na kayo yung UAV. Di pa looted dito. May orange ba? Friendly UAV overhead. Ito, sukli ah. Bibili ko ba? Okay na. Nakabili na ako. Ito, pang selfie mo ano? Tara. Ito, sukli ah. Okay pa naman tayo sa ano eh, sa circle eh. Kaya easy muna. Bumili na rin ng cluster strike. Pwede tayong mag-recon game. Yun oh. Contract secured. Yun, tama. Kung gusto nyo, no? Pwede. Tara. Para maka-advance tayo. May nagre-recon din dun eh no? May selfie pala dito, oh. Sayang. Ay, sayang. Oo. Ayos lang. Storage pa. Gusto yung hintayin yung isang circle. Gas is moving in. Yun na nga. Yun na, pwede na. Pasok naman siya eh. Yung recon. Sa bilid. Tara. Para bumilis yung recon, ikot-ikot lang kayo. Para mabilis yung Sige. Ngayon ko lang nalaman din yun. Mga ganyan. Pag-iikot ka, bibilis. Uy, naglag ako. Hey. Ano tayo mamaya? Switch naman. Nag-recon siya din dito sa fire station. Lapit. Naglag ako. Hindi ka makagalaw? Yun lang. Contract complete. Recon intel secured. Na-stuck ka na? Bogli? Gas moving in. Takata siya. Wala. Na-DC na yata. Supply box identified. Mark location now. Science. Yun. Yun lang. DC. Tapusin na natin. Gusto mo? Next objective location. May message na yun pag ano. Tapusin na natin habang nagre-reconnect siya. Friendly UAV overhead. Ghosted. Objectives updated. Move to the next location. Primary objective accomplished. Supply box is found. Saan yung circle?
Sana, men, sa may hospital. Twin Tower, Sa may Twin Tower. Hindi, sa Twin Tower. Ayos, daan tayo dito. Unti-unti natin. Tapos dyan. Tapos dyan. Ano sila, recon sa fire station kanina. Hindi ko alam kung may tao ba dito. Umalis na yan siguro. Mamaya. Hindi pa looted dito. Down press mo nun. Uy, ikaw yan? Ay. Okay, nandito ata sa taas. Di pa looted dito. Take that tactical. Enemy UAV overhead. Uy, yun na. Bili ako isang UAV. Sige, pili ka ba? Wala ba? Tropa dyan sa taas. Gas is closing. Get to the new safe zone. Armor box ako. Request recon flyover. UAV Oh, dito sila. Oh. Ay, galing din storage. by an enemy team. Stay sharp. Pwede natin silang ano. Go get that armor. Meron pa sa likod natin. Pwede tayong tumaas dito. UAV overhead. Be advised, UAV is O kaya pasok na lang kung gusto mo. Advance. Mag-gatekeep tayo. Oh, may parating. Pwede, saan? Nasa area pala. Dito. Dito sila, oh. Dito eh. May ammo. Nasa taas ka na ba? Hindi, YOLO ka na lang. Nag-airstrike na lang ako dito. Sige, Oh, sige. nag-loadout sila. gas is inbound. Fire, ay no? Superstore. We're not all here. Regroup in a safe zone. Be advised, friendly precision airstrike inbound. Diyan na yung gas. Oo nga. Nandito pa sila eh. Ano, yan ba yung mga galing ano? Ay, nahuli na ako. Tangin na. Uy. Safe ka dyan. Pasok ka sa may. Alright, top ko to. Top kita. Ay, nandyan na sila. Ay! Uy, munti kang pa natapos. You now go for the win. Dapat yung mga nalilito. Gas is closing. Get to the new safe zone. Patay mo? Hindi. Hindi ko na ano. Naubusan ako bala. Nag-reload siya. Nag-reload din ako. Nag-switch ako sniper. Yun, patay na ako. Bet natin si ano.
Ay, join ako sa kanya tapos invite kita dun. Hello, hello. Lods. Wala na si ano? Si Cloud? Invite ko lang. No. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Enemy soldier incoming. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Alright, that's enough mucking about. Now we do this for real. Game, game, game. Saan tayo? Saan tayo? Ay, ay, ay. Battle Mark Royale. lang, Mark. Gas is approaching your Ah, position. naka- Move to the safe zone. Ano gusto? Yan, Hospital? Sa? Dito? Uy, uy, uy. Yes, sir. Yes, sir.
Dito lang sila. Being tracked by an enemy team. Stay sharp. Bounty target is down. Well done. Hi, loadout na. Ay, bounty. Ay. Kapit na. Ay, bounty. Bigay sa... shit. Ako na bibili. Ito yung pera nyo. Loadout drop inbound. Wala, layo. Walang gagawin yan. Uy, andito na. Ay, cover niya. Oy, oy. Isa. The Gulag. Survive and you can redeploy. Time for the start. You're up next, mate. Get ready. Sige, buyback na na. Kunin natin bounty. Listen up, soldier. Win here and you return to the front Para line. ano. But if you lose, you're done. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Wala yatang mic siya, no? Si Jer. Oo. Ah, wala ba? Wala ba? Ay, ito eh. Ayun. Na-mute ko pala. Hindi ka na. Kaya Baka pala. nakamute. Nagsasalita rin ako eh. Sabi ko, cover mo ko. Baka di mo narinig. Nagsasalita rin ako eh. Hindi pala, nakamute pala ako. Hindi ka mag-loadout pa? May pera pa ako? Or... Ayos lang, pulutin ko na lang yung pera, ang ano ko. Oh, sige. Kayo, kung gusto niyo mag-ghost. Sige, okay lang. Sanay na ako kahit walang ghost. Ganun din eh. Parang ganun din. Ano, pag maliit yung circle, makikita mo. Save na lang natin. Ay, pang UAV na lang siguro. Or surprise. Bili lang ako ng plates ko. Ito, may plates dito. 5 plates yata siya. Meron pala dito. Ay, sa trade, no? Meron sa Alam ko, hindi pa fully looted tong ano eh. Tong... Anong TV? Tong boneyard. Sa trade sila. Yung ibang team. Sige. Ayun na, may truck. Oh, may car. Nakapulot pa ako ng satchel ah. Saan yun? Tumatawid na yung iba. Ayun na, tumatawid na. Nasa kabilang pader yata eh. Andiyan sa tabi mo, no? Cloud. Oh, ayun na. Ah, nasakay na. Bumaba. Yung bounty, lumalapit, ha? Down 1. Patay yung isa rito. May isa pa? Dito. Ay, tabi ko. Ayun, nasa kanya. Kalawin mo pala. Ito.
Ay, bumaba yung isa. Bounty. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Wait. Sa kaliwa ko. May sniper. Ay, kanan pala. Magpupush siguro yun. Sa kanan. Teammate has been cleared for redeployment. Moving. Disregard left. Enemies in the area. May sniper dun eh. Moving. May kalaban siya. Anak. Sa may Ano ka blue. namatay? Nakakapatay ko na. Yung ito. Dito. Enemies in the area. Bounty kanina. Nice, nice. May kalaban dun ah. Andiyan Sa pa may... yung baril Uy, ko. ayun o. Bumabaril na sa akin. Oh. Saan yan? Asan yung baril ko? May mga baril dito. Pero Got a lethal grenade. Cancel that. kilo siya. So. Dito oh. Pero meron pa dun Meron pa dun May kalaban dyan ah. Nag-snipe yung sinasabi nyo. Oo, dito. Magigate-keep yan eh. Kumaliwa yata eh. Ayun oh, open oh. Wala na. Uy, konti na lang. Uy, konti na lang. Basag na yan. Yung iba nagtanong. Paki-rest na lang pag ano. Wala na yun. Patay na yun. Tagal mamatay. Napatay mo? Oh? Matay na rin yan, sagas. Paki-rest na. Ay. May loadout din sa ano. Ay, likod. Ay, Likod namin, likod namin. Sayang, yeah. Meron pa pala dun. Sneaky. Ayan, sa likod mo. Uy! Putang ginasa niya. Saan siya nagtago? Oo nga eh. Umikot. Nag-iikotan lang kayo. Inikiutan niya ako. Wow, siya yung pinatay ko kanina. Yung bounty. Oo, bumalik. Ang ina, nanalo sa gulag. Nalo sa gulag. Pero wala man lang warning. Hindi lang red dot o ano? Wala man. Walang warning. Wala kami narinig na ano? Wala. Natsok ako. Ay, putang ina. Ay. Naano ko? Shit. Wala yata siya ano. Ayun. Ay, kala ko wala kayo sana. Na-play again ko eh. Kala ko ako yung host eh. Yan o ng house eh, si Air. Oo, si Bogli. Ay, si Bogie no. Si Bogli yata. Oh, yan. Okay na yung ano mo na. Okay na. Kanina, delay na delay ako eh. Ako rin eh. Para type ko kanina, na-delay yung pagdadown niya. Ako na, balik malayo kasi eh. Pag si Jeran server o ikaw, lag ako. Pag ako server, kayo yung lag. Nagsa-snipe ako, nagde-delay. Sinabi down, gano'n. Ina na, chok. Crack mo na nga eh, wala siyang sniping ko na lang sa... Napatay ka nun? Yung ano? Yung pumatay din sa amin? Inikutan niya ako, no? Oo. Very sneaky.
Tapos nag-reload pa. Na-aksidente ko mag-reload. Nahuli niya ako. Nabox niya ako. Dapat nag-heartbeat mo na ako po. Laging ganun, eh. Lagi ako. Jer, kahit madaling araw na, hindi inaantok eh. Oo nga eh. Late din ako nagigising. Bumabawi din eh. We're holding for deployment. Now's a good time to warm up. Enemy dropping into the AO. Enemy dropping into the AO. Warm-up's done. Time to kick this off. Dang. Mike. Another drop point for your team, soldier. Baka mamaya nakamute na naman ako. Move to the safe zone. Wala bang mas open? Uy, Targets are up. Get to work. Positive ID on the bounty target. Sort them out. May chopper ka agad eh. Ano ba? Nasa taas. Naglo-load. Ano nag-ano? Marking armor. Bounty target is down. Well done. Area. Kaboy! Ay, napatay. Hello, no? Oh. Nata kailangan tulong. Nice. Hello, no? No, bounty. Kunin natin. Sige, ganun. Positive ID on the bounty target. Sort them out. meron dyan, baka papasok din. Papatayin natin yan. Unahan na natin mag-loadout. Oo. That cash is ours. Uy, Abangan ko lang dito baka may pumasok. Friendly loadout drop on Kayo the muna way. mag-loadout. pag nakita nila yun, atras na sila Jer. Kaya natin to. Ah, may ammo dito ah. May ammo station dito. Sige. Magano muna. Ayan.
Ay, Meron din dyan sa ano? Loading station dyan. Sa kabila. Di pa looted dito. Naglululutin Nag-loadout na yata. rin sila. Saan? Oo. Sa Bounty. may station, oh. Tanang ko lang usok. Enemy UAV overhead. Oo nga doon. Tara, Doon Tara, tara. Yan natin. Talaga natin. gugulat yan. Kaloloadout lang Ayun sila. Truck na isa. Mag-i-snipe ako Pumunta na dito tayo. Yan na. Pasok na. Dalawa sila. Someone. Ikot na. Iyan mo. Patay mo. There. Ay, dapat. Down. Isa na lang siya. Down yan, nasa taas. Wala. Ilan yan? Ano sa akin? Kapatay ko na yung isa eh. Parang RPG na ano? Dito ako sa loob. Papasok na. Yun na siya. Ay, saan ka? Ay, nasa taas. May nabas sa baba. Taas, ay. Dalawa na sila siguro. Papatay ko Sa lang. taas, yan. Shit, Nakita ako. malayo pala kayo. Kala ko sumunod kayo sa akin. Dalawa mo pa. Kasi nag-push Sabihin ka ko rin sana, eh. huwag mong barilin eh. Pupush na kasi. Bali napatay ko lang dun. Isa lang. Puro down lang sa akin. Diyan na. Hindi ko Na-choke. Ano naman ako dun? When you return to the front line, you lose, the fight is over. You're up, soldier. Let's go sort this fucker out. Ay, shit, nakuha niya yung mga... Ay, siguro malayo ako. Sabi ko na nga ba, malayo. Yun yung gamit ko. Dito ako naman. Ay, shit. Dito ako naman. Saan tayo? Balik tayo ba Dala ko doon? namatay. Balik ba tayo doon? Ay, hindi, dito sila. Destination locked. Your teammates Wait. down in. They're returning to base. Ay, Enemy uli na team ako. is tracking your position. Wala ako pa dito. Does anyone need this? Disregard left. Dito lang sa ano. Sige, punta ako dyan sa ano. Wala na, patay na. Alam na nila. Dito na lang ako sa ano. Bagong buhay. Nagwa-wall back. Siya din yung pumatay sa akin. Nandiyan yung gamit mo eh. Nandiyan yung gamit mo, yung wrap. Gamit mo. Oo. Kasi nandun pa yun. Loot na lang ako dito. Nandun sila, dalawa. Hindi pa looted dito. Uy. Gusto niya? Gusto niya ng ano? Selfie? Ginawa. Sana sarili ko lang to. Walang kaagaw. Hindi pa nga. Walang heartbeat sensor. Tamad yung mga ano, naglulot dito. Walang buy station pala dito eh. Pucha. Yun, konti na lang. Hindi pa looted sa taas para dalawa na kayo. $900.
Kung kailan kailangan ng pera eh. May palodod pa si Mayor. Gas is closing. Get to the new safe zone. Taas. Abobong. Nabubong ba yan? Saan yung buy station ulit? Bili muna ako isa. Wala yan. Dito, sa taas, sa taas. Bili muna ako isa. Wala, hindi ko mabuo yung 800 eh. Mamaya patay na Baka ako. may pera. Kung sinong... Babagsakan. Kung Sino may pera sa inyo? Baka may pera. Ewan. Ako may pera yun sa akin. Yeah, bilhin mo muna sir. Tapos drop mo na lang siguro. Ano ba yung shortcut nito? Tapos may nagka-camp dito, ano? Hindi pa namatay yung Wala. bounty. Wala. Pero may truck sa likod mo. Saan yung buy station? Diyan. Ngayon lang ako bumili dito ah. Ay, sakto. Ay, kulang. Kulang ba? Ay, kulang 100. Kulang 100. Wala ka naman dito. Diyan ka lang, ako na mag-reload. Sige. Gas is moving. May truck sa likod ah. Oh, may nag-reco. May tao. Tulungan mo na lang. Iyan mo na lang. Dito na lang kayo. Baka mag-jailbreak sa... Nasa gitna na rin kasi itong pwesto na to eh. Saka okay din ano dito, maganda. Yun pala eh. Objective is to eliminate the bounty target. Load out. UAV overhead. Nag-UAV. Dalawang box. So far, walang kalaban na kami nakikita. Unless yung naka-ghost eh. Ayun sila, oh. Doon yata sa menu. Kabila. Ah, doon. Ayun, oh. Loadout muna rin ako. Hindi pa rin kompleto. Ubus. Wala pa pera. pera. Ako rin eh, wala eh. Sa taas ng ano nito, check ko. Silo. Punta na natin yung bounty. Yun. Pwede na. Pwede na? Pwede na. Tara na sa likod. O kaya, ibigay mo na lang yung pera sa akin. Ako na lang pupunta. Oh. Thank you. May taasan dito eh. Wala. Tanginang yan.
kabisado to. Itong daan na to. Mas malayo pala itong dinaanan ko. Doon yung kalaban. May truck dito. Kanina pa yan eh. Meron talaga truck dyan. Ah, meron ba yan? Dati na yan. Oo. Ay, game na. Ito na. Patay na natin. Loadout ka na. Patayin ko na ba? Ay, ba't ko nabaril? Contact! Contact! Ay, tara. Push na natin yun. Meron din. Ay, Pwede, gago. pwede tayong magbantay dyan eh. Nasa gitna naman tayo eh. Does anyone need this? O kaya di. Backup lang. Meron dyan. Ay, hindi. Wala. Dito meron. Enemies in the area! Enemy kilo! Natas eh. Positive ID on the bounty target. Sort them out. Ito. 13 minutes sa taas dito. Sa taas mo? Oo, Oh, making. Yeah. Nakatingin ako sa bubong eh. Sa bubong mo hindi ko makita. Uy! Positive target neutralized. Well done. Sabi ko sa'yo eh, papatay mo. Ay, hirap na. Punta na ako dyan ah. Mounty. Bounty, tara. Barata na natin yan. Ganito lang yun ha. Papakita ako. Tara, punta natin. Layo na dyan eh. Ay, Sige lang. yan ako. Nasa blue ba? Ay, putang na. Oo, may kalaban dito. Ay, sabay mo rin no? Yeah. Oo. Down, sa taas. Dinaon ko. Nice. Ina. Hindi ko maano. Dalawa sila dun eh. Uy, yung binabaril din ako dito. Uy, nice. Dinaon mo. Nice. Push ba natin? Oh, gusto natin, may kakampihan eh. Tara. Kung na-down na eh, di. Kalayo pala ni Jay. Tara. Hindi, tinitin ako sa taas pag yun. Mga sniper ako. Ay, nandito na sa second floor. Nakatingin ako sa window ah. Ay, shotgun! Putik. Tatlo. Ay, putang ina. Dapat nagsabay sa... Dapat nagsabay-sabay tayo ng push. Kailangan mo na mag-kicking ka. Makatapos mo na. Eh, dapat nag-push din Dapat siya. nag-shield ako eh. Pumunta ko Hindi, mag-shield. dapat nag-stay na lang kayo sa labas. Ganun din eh. Ako hindi, Pag hindi kasi nilirevive nila, pang push tong gamit ko. Kaya hindi ko kaya. Naghihintay lang ako sa Hindi, labas. yung kanina. Dapat nung dinown natin, dapat bumili tayong klase. Wala tayong kayo. Shit. May scabby pa dyan ah. Does anyone need this? Tapos na yata. King, kung ano. Discardin mo lang eh. Pwede king din.
Kaso, may kalaban din Tao doon. dyan ah. Iwas mo lang ako dyan. Tao. Kinuha yung Kahit scab. sa'yo. Ano? Okay. Nag-scab na. Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead. Kaso walang sasakyan. Pataas. Most wanted designated. Wala na. Takot na yung mga yan. Gas is inbound. Oh, play mo na ng circle. Dito ulo ko dito, no? Pag ano, nagaganyan lang. Wala naman magpatayan yung mga yan. Kasama tayo mamaya. Master Dobby, magbuhat sa atin. Tago-tago muna. Larong pusi muna. Ayan na. Meron dyan. Ang bilis nito. Kaya ano eh, ayaw ko nung pangmalapitan tong baril ko na to eh. Bet lang natin si ano, Master Dubs. Uy, nawala si ano? Yun! Oy, si Dobby. Master Dobby. Buham. Kailangan ka namin magbubuhat. Kailangan namin ng tagabuhat, Master. Dapat din ka magpapabuhat eh. Isang chicken, dalawang chicken. Isang chicken dinner. Isang chicken dinner. Di ba kanina JR yung kanina? JR. O siya nangyari? Ay po siya. AFK saglit. JR. Mute na naman. Hello? Yo. Na-mute ko na naman. Di ba kanina JR? Kakantutan kanina. Ah, yung ano, dalawa. Ang gugulo lang yun eh. Wala ka nang marinig eh. Sila na lang naririnig mo eh. Holding for deployment. Now's a good time to warm up. May glitch dito eh. Saan ba yun? Dito yata. Alright, that's enough fucking about. Now we do this for real. Oh?
your team, soldier. Avoid the gas. Get to the safe zone. Ay, isa tayo. NB na naman. Ay, hindi. Tara, tara. Wanted na tayo. Hometown niya na yan. Sino? Ni Bogli. Papa. Hometown. Papa. Big Papa. Parang marami mag-i-scam. Ano, si Big, Notorious B.I.G. Ay, ito na. Saan kayo? Scab? Wag. Kahit Sanger saan. lang. Targets are up. Get to work. Sabi ko, ba't bukas na to? Ay, putang galing naman dito. Oh shit, sabi ko pala. Nakuha niyo. Dito, Lods. Master W. Teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Pala na. LMG here. Setting Claymore. Meron pa ano, Jet? Meron pa yata eh. Isa lang yan napatay ko eh. Ayun oh. Teammates done in. Puta naman, oh. Patay yan. Nice. Teammates have been cleared for redeployment. Wala. Ay, patay siya. Down. Madami pa dyan eh. Dami pa nga eh. Naka-sniper pa yung isa. Baka po. Wala rin siyang armor. Nagpupush na ba? Teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Andun sa bangkay niya, no? Ni Master Dubi. Ayo. Wala na, nakaalis na. Your teammates done in. They're returning to base. Gas is moving. Kilo located. Identified most wanted contact. Bilhin natin si ano. Oo. Parang buy station dito. Sa likod. Parking aid station location. Yun, dumaan na, oh. Nandun pa rin sa bali ni Master Dubi. Ay, dumaan? Nakabang na nga ata. Oh, dalawa. Oo. Dalawa. Nasaan siya, Sat? Sa hangar. Tara, patay. Ano, labanan ba natin? Wala akong plates eh. Ibigay mo lang sa akin yung pera. Ito. Okay. Oh, sige. Complete oh. Sige. Punta ako sa buy station. Sa kayo, nag-loadout sila. Doon ko na lang bibilin yung isa. Di pa ba looted to? Nag-loadout na sila, Jer. Tara. Nakuha nila ng mill base.
Bibili yung mga yung watch. Tatlong nag-spectate to eh. Sino pa nga to? Dapat si ano mo na. Body armor here. Dito for sure. Sana may kotse. Meron. Bibili to. LMG here. Down one. Sa Burger King. Ito na sa dingding. Ito na, tingin. Nabusan pa ng bala eh, no? Patay mo? Ano pala ko? Naka-loadout to. Ay, ito. Meron pa. Sa taas ata. Ito sa akin. Baka sa taas. Taas ba? Baka sa baba. Yan, may nag-drop. 46 ya, 46 meter. Ay, Taktan. Dito Tatakbo may, yan, tatakbo yan. Dingding. ayaw na, tara. Ay, kulang pa. Walang pera yung ano May eh. 1.5 siya, no? Sakto na. Ay! Cover. Ano yun? Uy, Ay, kalaban! kalaban pala to. Kala ko si Master Doobie. Ilan yan? Siya lang nakita. Di ko alam. Pasok ako ah. Ano ba? Cover. Basta May pag ganyan, tao dito. cover na lang. Ano? Ito na sa likod ko. Okay, thank you. Bumalik? Ito, nasa loob. Saktan. Second floor. Boba. Armor down ulit. Nice. Meron pa. Ay! Kakampi pala eh. Napatay ko. Ay, kalaban pala eh. Meron pa yata. Ay, meron pa isa. Meron pa sa heartbeat Heartbeat. din na. 11. West side. Dito sa atin. Ay, tanga na, sabi ko na nga ba? Ay, Sabi ko na nga ba? Nasa taas. Saan yun? Taas Saan ng yun? amo. Taas ng amo. Ay, shit! Oo, hindi ko na nga amo. Enemy UAV overhead. Ilang armor pa. Prong ka. Ay, siya. Ay, bilan niya. Ayun na, nakating. Ayun na. Naubos na. naubos tayo. Malapit ah. Sabi ko na ba, nasa taas. Sa heartbeat kanina eh. Survive and you can redeploy. Bagong gulag ba? Ay, naka-loadout eh. Parang. Dapat naka-prong ka, men. Nag-prong ka dun sa men. Umusog sana si, kanina. Time for a bit of argy-bargy. You're up next, mate. Get ready.
the front line. You lose, your fight is over. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Muntikan pa. Naload. YOLO. Oh. You only live twice. In Warzone. Ay, may tao. Nakuha mo yung loadout mo? Hindi ko na kinuha. May tao. Enemy UAV overhead. Ayun ang trophy. Now mark the smoke on. Ba't tayo? Utang ng kamamadali eh. Isang bala na lang ako. Alis ka na. Isang bala na lang. Uy. Baka may ano eh. Satchel eh. Ang hirap sa akyatan tong ano na to. Uy! Sumusobra eh, no? Pumunta pa talaga sa ano eh, no? Wow. Yun tayo sa maraming Glitch pa ba? 140. Epic fail. Epic fail. Ang hirap pong i-control to. Pag naka-joystick ako eh, ang dali-dali. Oo, naka-PS pa ako. Naka-controller. Mas madali. Diyan ka lang, diyan ka lang. Parang walang kalaban dyan eh. Gas is inbound. Marking you. O, punta ka doon sa may high ground. Sa may ano. Sa bundok. Ayun na, pupunta na. Pupunta na nila. Right ka na, right. Oh Right. shit. Ay, wala. Right. Sige, diretso. Ito, naka-turbo yata itong mga to eh. Kaya ano, bilis nila po. Yan, pasok ka dyan. Ah, sige. Sige, pagalingan na lang mag-drive. Yun oh. Ah, bago. Uy! What the fuck? Meron. Bilis oh. ilang seconds na lang yun. Ay, yan ako. Party leader. Yo. Tayo mag-play again. Habol ka talaga. Pag... Ay. Pangit yung ping na makukuha natin. Play again. Oo, maglalag kayo. Dito kasi ma-filter mo kung ilan yung papasukan na ping eh. Ay, kasi nasa Pinas ka ba? Oo. Oo, kaya pala. Nasa States ako. Si Master Duby. Bakit? Taga saan ba? Oo.
Canadian? Maglalag kayo. Maglalag kayo pag ano, play again. Wala sa lag yan. Kami pag nag-play again, hindi naman naglalag. Minsan lang. Tagasan ba? Oo. Basta connection yun. Kain muna ako ng beef pares. Nangiingit pa. Connection. Server nila. Server ng Activision. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Alright, that's enough fucking about. Now we do it for real. Yo. Yo. Mic check. Hello. Check it. Ayo.
Dito, naubos tayo kanina. Oo nga eh. Yung nasa taas yung bubong. Isa Masakit. na lang siya, no? Teammate na. Yeah. Saan tayo? Sa boneyard? Boneyard. Ah, paborito ko rin ito. Boneyard. Paborito ka mill base, boneyard, mga yan. Dami din doon. At saka ano, salt mine. Salt mine of mine. Tangin. Sweet child na yun. Ay, tinamak din na May agad. tao ba sa bounty? Ay! Ay, nakauna yun na. So, Wala mo makita. At least makakalaw. Tsaka Bahala. makalagap na siya. yung mga tao malapit. Dito, sa baba. Ay, nagmumaba yung isa. Ay, dito. Oh! Dalawa eh. Patay yung isa. Nasa yung isa. Yung pumatay sa akin, nasa baba. Sa baba ng... Dito sa stage, ako. Ay, dalawa sila. Bali, tatlo sila kanina. Patay yung isa. Uy, nandun na pala. Your team can still buy you back if they have the cash. Oh shit, stoner pa. Paano naman ito? Ako. Puta. One HP. Sayang, looted na. Ganda nga eh. Pupunta ko sana ako eh. May tao. May tao. Load up ba siya? Reload, reload. May tao.
Oh shit. Thank you, thank you. Kahit sino, ba ako, pinipili ko na lang kung sino yun. Pag kung sino na sa... Ay, yan na sila. Nag-UAV pa nga. Yan na sila. Sila yun, sila yun. Kahit sino, ba ako, pinipili ko na kung sino yun. Ay, tanga. Enemy patrol. Pag kung sino na sa... Oh, ay, yan na UAV pa nga. Yan na sila. Sila yun, sila yun. Kahit sino, ba ako, Madugo sa ano. Madugo. ano yun yung? Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. The AO. Warm-up's done. Time to kick this off. Panalo na to. Tapos na warm up. Tapos na warm up. Hanger lang tayo. Tara, tara. Tama. Bubugin natin yan. Bubugin natin yan. Ay, hindi pala. Wala pala dito.
Tao siguro yun. May isa dyan eh. Oh, Dalawa. Wala akong baril ah. Down, down. Nice. May isa pa. Ay, wala na akong bala. Mag-isa na lang yan. Hammer down siya. Hammer down yun. Tapos na, baril. Armor down, more down. Uy, dalawa? Dalawa pa. I-heal yung kasama nila dyan. Malapit na yung isa. Oh, wala na akong bala. Ay! Yaw red. Bubugin ko na lang. Oh. Ay! Takin. Buti na lang, nandiyan si Bogli. Wala na akong bala, sinugod ko na lang eh. Patay ko yung isa. Nice, nice. Pero pa bumabalik sa akin kanina eh. Hindi ko. Banda dun sa meron. nasa wall, nasa wall. Ka dito? Nasa wall, oh. Doon sa Meli. Ay, baliktad. Ayun, oh, tumakbo na. No, nag-flank. May kotse pa. Siya. Ay, basta wala na akong bala. Go lang, go lang. Ibang team yan. Susugod na. Uy, hindi na tamaan. Ah, down. May lag. Lasa. Ayun na. Hindi na matamaan. Narapan. Mayroon bumagsak galing gulag. Ayan, Sa likod natin. May nagdatrap. Wala na akong bala, hindi ako makaano. Refill lang dito. Okay, Amor. Kukuha na. Kukuha na sa sasakyan, ha. Sa sasakyan. Wala akong bala. Bawas na, bawas na. Patay na. Nice one. Nice, nice. Pwede naman, ay, hindi pa. Mag-load up pa tayo. Tara. Pwede na ba? Dito. Dito tayo, Milbase. Wala yata ang aman dito. Saan kayo? Tara. Makapag ano na rin ng bala. Sino may C4? Wala. Wala sa akin. Yan, sana natin heli. Wala. Hindi pa looted. Dalawang pistol ang gamit ko. Enemy dropping na naman. Mag-heli yan. Kunin siguro yung chopper. Oo. Ayun, nandun. Buy station. Buy station. Buy station. May nabumuhay dun ah. Oo. Nag-buy back siguro. Ay, tumakbo dito. Sa right. Back up. Ay, dagi ka. Ginawa ko yung kasama pala siya. Enemy UAV overhead. Parang Lodi. Bounty target is up. Let's get it up. Loadout muna tayo. Okay. Tara. Tara, loadout mo na. Loadout muna tayo. Oh, nag-loadout na rin sila sa taas.
Dito tayo, dito. Kayo yung kalaban natin ah. Wala pala akong may drop na pera. Zero pala eh. Sige, sige. Ako. On. Sige, isa. Mayroon isa. Pang UAV din o ammo. Loadout drop inbound. Someone go get that. Enemy UAV overhead. Saan tayo? Bounty? Ang bounty? Wala eh. May UAV kayo? Wala. Wala. Walang pera. Oo lang yung bounty. Pero, yan na natin, alam natin. Para lumayo tayo sa end. Got a vendor. She's here. Eh, ako, kotse ah. Patay ito sa akin. Ay, bumaba pala siya. Welcome. Ah, mag-isa niya, men. Down na! Sa pool! Napatay niya? Oo. Dyan. Na John Wick. Nakababa siya, men. Kala ko, Ay, ay, ay. tutuloy niya mag-C4 ko sa... May kasama niya siguro yun. Talong Sana siya, lang yata, bumaba. Hindi, ibang team yun. Ibang team. Na team wipe mo yun ah. Galing gulag. Ah, hindi. Galing sa tower. Salamat siya, di ba siya... Na yung bounty malapit na. SMG over here. Nasa buy station. Nasa kay Bogley. Down na Oy! isa. Down. Dito sila lang. Teammate has Ay, dalawa. friendly loadout drop on the way. Dapat kinuha ko na yung sasakyan. Redeploy. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. Sort them out or capture the objective. Nagsalubong kami. If your team has the cash, they can pay for your release. Yeah. Ipaluto dito. Mga dito. Uy. I'm alive. Punta na yung ano. Oo, sige mo. Paluto dito. Ano ba yan? UAV entering the AO. Next objective located. Ibo mo dyan? Ay, sas. Sorry. Sorry. Naka-ghost. Wala na rin sa UAV. Ipaluto dito sa red video. Oo, hindi pa rin dito dito sa akin. Be advised, UAV is primary objective accomplished. Makakabili kayo, bili kayo. Tara, tara. Ay, lari dito. May kalaban dito. Bilis naman yan. Ilan yan? Talang. May pera pala kami. Sige, bili muna natin. Dalawa. Dalawa. Bili muna tayo. Makaskod na ata. Hello lang sila. Ina. Palakas-lakas ang ball. Bullshit. LMG here.
Shotgun here. Yeah, I need that. Body armor here. There, I got movement. Shit. Laking loadout. Loadout na dito. Alahan. Nagpupus na yata. Hindi ko na yung loadout. Down. Ilang Patay yung isa, patay yung isa. Baba na ako dito. Tacticals here. Nasa kaliwa, nasa ano, left side ng building na yan, Master Ruby. Sa likod ng building na yan. Diyan siya. Yun o. Basag, basag. Oh my god. Sa loob? Oo, sa loob. Oo, nasa taas. Nasa may building. Sa taas. Hindi ka naman taas. Uy! Naka-rocket launcher! Ilan? Ay, hindi pa. Isa lang nga rito, yung puti. Nakano pa siya, LCT. Naka-rocket launcher din. Sa taas? Rooftop? Sa agdan. Sa may agdatan. Ay, wala. Sa kabila yun. Sa kabila. Hindi dyan. Oo, umakit na siya. Umakit na siya. Sa kabilang side. Oo, yeah, sa kabila. Kasi makikita mo yung ano ko din. Mamatay ako. Nandito na sa'yo. Yeah, akit mo. Uy! Sa kabila nga. Loadout. Warm up lang yan. Mic. Tapos ng warm up. Dapat ganun pa rin yung ano natin, sama-sama technique. Para mabilis yung responde. Try natin. Is this a personal project of yours then? Yeah, and I've decided to record it with Musiverse. So decided to record it with Musiverse. Kaya ko lang napanood ba? Venom Part 2. Yeah, sa YouTube. Trailer. Yeah, sa YouTube. Trailer.
time's over, mate. You're going to the war. Hostiles dropping into the area. Watch the skies. O, pili kayo. Tayo. Sige. Nandiyan muna tayo. Wala kontra. Nandiyan muna tayo. May kasunod. Take lang. Pero sa likod mo. May kasunod. Take lang. Pero sa likod mo. Ay! May ano ba? Yan. Dito. Parang ito. Ay! Ay! Oh, armor oh. Naubos yung mga yon. Ang hihina naman na. Sabit ka na lang. Wala. Pakibili na yung pera. Kalapag. Ay na. Request recon flyover. UAV entering the AO. Be advised, UAV is being overshot. RTV. Naglot ako yan sa police station. LMG here. Body armor here. Body armor. Anyone need this? Closing in. Laki pala yung circle sa atin ah. Pwede na loadout. Pwede na. May buy station ba dyan sa inyo? Tagging buy station. Water cash here. Doon na tayo o ano? Diyan na yung zone eh. Andiyan na yung zone. Meron na. Stand here. You need equipment. Ayan, motor. Ay, may sakyan naman eh.
Narinig ko ng isa. Hindi na. Yan na lang. Hindi nag-capture. Saan? Ayun na. Sa ano? Sa may bunker. Tara, patay natin. Dito tayo. Dito tayo. Baba tayo dito. Patay kayo ngayon. Ay, bumaba siya. Bumaba siya. Tira. Enemy UAV overhead. Ako hard. Doon sila. Oh. May bumagsak doon eh. Armor down siya. Nice. Dito na. Dito na. Thanks ka. Sorry. Dito. Dalawa. Oh, sige. Wala namang ibang pupuntahan yan eh. Wala na. Unless pupunta sila sa may river. Magpupush ano sila. Sa loob pa rin. Kunin na natin Waiting tong shed. ano. Baka sakaling nadaanan Yung natin. basag. Nice. May isa pa. Ayaw lumabas eh. Ito. Sa bahay na. Nice. Tara na. Oh shit. Bilis yan, mabilis. Sige, atras. Kasi ano? Go. Tara na. Wala, puta, go lang. Shit. Biling ka na lang namin. Punta na oh. Abot pa tayo doon? Hindi na natin ako. Pabilis ko. Hindi na ako. Hindi na ba? Hindi na ako. Wala. Dalawa. Gas is inbound. Marking new safe zone. Contact failed. Objectives out of range. Your May teammate naglo-loadout sa likod? surviving earns the redeployment. Ang likod. May narinig ako eh. Wala yun. Ano na. Parang lata. Teammate is redeploying. Stand by. Dito nag-loadout sa harap natin. Dito. Sa green. Oo. Ayun o. Setting rally point. Wait lang, wala pa si Dubi. Ayun siya. Okay na ako. Place storage of its post. Contact! Down. Patay. Nice. Wala pa lang bala. Isa lang yun. Meron pa. Tatlo pa. Marking armor. Meron dito.
Gas is inbound. Diyan na yung gas. Oh. May truck. Bibili yata. Dadaan. Ah, wala. May karga siya. Ato yun. Oh, meron dito ah. Boba. Nice. Isa pa. Hindi pa wipe. Diyan tayo sa ilalim ng tulay. Nabilog. Dito siya. Losing contact. Sniper, oh, push natin. Isa lang. Saping. San. Okay, sa right. Oo, yan. Unahan na natin. Coordinates marked. Nakatakbo na. May truck din dito eh. Excited ka. Sila yun. Ano? Reverse, ah. May truck din ah. Dito lang yun ah. Baka makikita. Bilis naman nun. Ay, nandun Ayun, pa rin. binabaril na ako. Nahuli yata. Target appears hostile. Orange na yung threat ni Cloud. Ito. Sakyan. At saka truck. Nice. Uy, may nag-i-snipe sa likod. Kung saan tayo galing. Blue ping po. Blue. Armor down yun. Uy! Saan yun? Hindi ko alam. Left and right ha. Ayan, tumatawid. Dito na pala eh. Ito na. Ang galing to. Bang team siya, oh. Wala siyang kalaban niyo. Ay, wala siyang kakampi. Bang team, mag-isa lang. Tangin ang naliligaw. Oo. Tayo. Listen up, soldier. Mauso pa si Gago. Return Yun. to the front line. But if you lose, you're done. Your now is to capture the objective. Grenade out! Yun, oh. Sana burst fire pala to. Sino yung nakatrack kanina? Not over yet. Your team can still buy your release. May nakatrack ba sa atin kanina? Wala. Hindi. Sila yung kalaban niya. Yan na. Unahan mo na sila. Diyan mo sila yung snipe dyan. Uy! Nasa likod! Sausaw. Yan yata yung sumasawsaw kanina pa yun eh. May bata iba. Unahan mo na sila. Diyan mo sila yung snipe dyan. Uy! Nasa likod! May sausaw. Yan yata yung sumasawsaw kanina pa yun eh. Salamat siya.
Ay, gaga, supply run. Ayos lang yan. Nangyari? Wala. Bounty yata, bounty na ko mo. Ay, bounty pa. Your teammate has been marked as a high-value target. Keep Buti na lang. Bounty na lahat. Dapat may most hunted. Most hunted. Most unwanted. Most unwanted. Pinaka-hate ng lahat ng player, ano? Hacker. Most unwanted. Bumaba. Pasok mo dyan. Uy! Oy, gago. Open na open. Tired. Diyan ka na lang sa may storage. Hirap buhay dyan, ha. Ay. Sasakyan ba yun? Tumigil. Welcome back. Yun, clutch game ni sa hirap at ginhawa. Kaya nakakaraos din. Loot. Saan kayo? Sa 3,000. Pwede tayo mag-loadout, ah. Tara. Pwede nga pa. Dito o dito? Dito na ako. YOLO ko na. Hintayin ko kayo dito. gas is inbound. May tao na dito. May kotse. Kunin mo na yung recon. Kala mo, plates? Bogli. Malis. Tara. Objective updated. Ay, isa. Kala mo plates, Bogli. Tumatakbo Meron na ka? siya. To. Ito na yung gas. Ay, pumunta. Dyan na pala. Pumalit. Down 2. Nice. Ayan, dito rin. May tao sa Baka ilalim. meron pa. Meron sa taas. Oh. Doon tayo sa ilalim dyan. Dali ako. Doon. Shit.
Meron sa taas natin. Dito sa kaliwa. Kaliwa na tayo. Enemy UAV Okay, sige. overhead. Setting Claymore. Enemy dropping into the AO. Kagaguluhan doon. Uy! Ay, nakabang. Ayun na. Uy, top. Nabangan tayo. Naka-top 6 din, no? Kahit pa paano. Napatay ko yung dalawa. GG na ako, pal. GG ka na ba? Oh, GG na ako, GG. Thank you, thank you. Hey, lads. Ay. Heading this way. Tank, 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 tank. Si Clouds. Oo. Tayo isa. Sino bang sumali? Meron ba? Hindi, kala ko meron. Wala. Tagal mag-join. Hinagyan ko na sila ng isang segundo eh. Tang ina, kala ko dalawa lang sila kanina sa kotse. Saan yan? Sa may loadout? Ay, sa may ano? Tulay? Tulay ba yun? Kung saan kayo namatay? Bumaba yung isa eh. Tapos napatay ko yung dalawa. Sayang. Taki nakala ko ano. Hindi ko napansin yung katabi ko eh. Yung isa nasa may hills na yata yun. Nagkakam. Ay, back ko lang. Ito. Sige. Ay, quads naman pala.
Ay, lang lumaban ng mga to. Takot na ba sila? Ay, narinig. Narinig. Ay, lang lumaban ng mga to. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Takot na ba sila? Enough practice. Time for the real thing. Contact! Battle Royale. Saan tayo? Set a drop point for your team, soldier. Ayun. Shit, di tayo manalo. Ito na yan. Tayo. Saan yun doon sa farmland? Tayo natin. Pwede? Yo! Ano yung last, top 6 lang yung, no? Wala. Oo. Ano ba? Pwede. Ako. May kasunod ako kanina. Your primary objective is to kill them all. Uy, Objective updated. Secure that recon na nakuha ko. Ay, may heli na agad. enemy helo. Anybody need this? Sharing space station doon. Kasi may ammo box dito, may armor box din ako. Yun. Kompleto. Dito. May kalaban. Kompleto na. Kompleto. Mag-loady na tayo. Shit. Ayaw nga pala, ano? Tara na. Commander here. Buy station. Got it. Dalawa? Ayun. Kala ko na binuhat mo na yung dalawa eh. Ay, saan tayo maglo-load out? Sabi tayo kaya na. Uy, yun na.
Kahit na tayo. Yan na. Cover kita. Narinig yung nalaw rapo. Naka-loadout na siguro yung mga yan. Kaya mata... Saan tayo mag-loadout? May kalaban din sila kanina. Wala namang ano sa lumber. Walang buy station eh. Kailangan Pwede dito na. or something. Gusto nyo kunin ko to? Ano yun yung? Sasakyan. Oh, sige. Para mabilis. Ang hirap naman i-drive nito. Malapit na ako. Nakarating na si ano eh. Sa tagal ng pick-up eh. Ang hirap i-drive. Kaya ako box din dito. Pop na ako UAV. Friendly UAV overhead. Uy, sa taas pa yata. Na-stuck eh. Kaya dito. Ah, pwede naman tumuntong pala. Pwede na natin i-gate keep yung ano. Yung ammo, gusto yung ammo? Oo. Oo. Ito. Someone go get that. Isa pang amo dito. Shit. Hinan natin yung mga baka tumatawid. Tara, gate keep natin. Yun, dun sa ano, sa tower. Saan ba sila? Sa likod lang natin kanina. Drop the contract. It's over. Ito, Kokotse pang- naman UAV. yun eh. Oh shit. Tira. Sa ano, Sa harap yata natin. Saan? Sa tower? ping. Oh, Sa harap tower. lang natin. Hindi ko makita. Ewan ko. Wala bigla. Sila? Ganda to. Dito. Destination marked. Saan? Sa tower? May red dot dyan. Yan ba yun? Mukha ba rin sa akin? Oo, yun yun. Yun yun. Tara, dun tayo. Sa harap lang natin. Bili ako UAV. Transfer pala ako. Baka dito sa taas. Hindi kaya dito. Rally point. Setting Claymore. Saan tayo? Sa taas niyan? Affirmative. Oh, glitch na. Glitch. Meron ba dito sa downtown? Well, meron. Saan banda? Kalimutan ko na. Si Spoonik ang ano. Si Spoonik lang yung sinundan ko nun eh. Ulit. Kunin natin bounty. Tagging bounty contract. Sa Tagging bounty taas. contract. Go get it. Ayan, kunin ko. Loadout Uy. drop inbound.
May pa-ghost pa. Bounty target identified. Ayun na sila. Slot the bastard. Saan? Gas inbound. Safe zone relocated. Yeah, ghost tayo. May ghost na kayo? Patay ko. Meron. Dalawa. Enemies in the area. Saan? Sa loadout. Puta. Enemies in the area. Enemies in the area. May na siya, may airstrike siya. Uy! Taking fire. Taas siya. Down Uy. siya. Nice. Akit ako dito sa building. May nag-i-snipe eh. Oo, akit ako Down dito. siya. Building yun. Sa Nice. Oh, meron sa likod natin. Meron ba? Oh, red dot. Ayun, by station. Be advised. Friendly precision airstrike inbound. ay, team. Meron sa akin. Paparachute yun, dalawa. Una na natin sa bilog. Dito. Move on my waypoint. Contact. Losing ground. Down. Nice. Post na kayo. Target marked. Send it. Doon pa rin eh. Copy. Laser strike away. Labanan para sa kabila. Being tracked by an enemy team. Stay sharp. Ah, may nag-buyback dito sa likod. Move on my waypoint. For that. Nag-parachute na ba yun? Dalawa. Ewan ko lang. Doon oh. Doon Dito pa rin. Enemies in the area. Mover spotted. Nice. Nice. Ay, napatay ko siya. Oh. May isa pa eh, yung bunny. Naka-bunny. Oo nga eh. Ba't Bani- di yan na-revive? May 2 bars na pala, no? Balik ako dyan sa inyo. Down. Nice. Dadaw ko yung bunny. Wala na yan yatang ano? Wala na yatang self-defense siguro. Time. Scrub the contract. Wala na yan. Kunin ko yung isang bounty. Ay, tumalon yung isa. Ay, tumalon yung bunny. The fuck? May nag-snipe ka. Airstrike. Uy! Meron din sa harapan, sa bounty. Safe ako dito. Ah, sa harap. Dito ako sa loob. May cluster kasi. Oh! Welcome to the Gulag. Nag-self-defense pala yung bunny. The fuck? Kala ko Yung napatay ko eh, ibang team na yun eh. na-down ko dun sa taas. Listen up, soldier. May self-first Win na here and you pala siya. return to the front line. But if you lose, you're done. Sort them out or capture the objective. Flash out! Shit. Loadout. Ay, may king sa loadout. Kunin ko na lang yung baril ko dyan. Nandiyan ka ba? Sa ano? Oo, nandito ako sa bahay. Kung saan tayo namatay. Nandiyan na yung king. Sa likod Ay, mo. putang ina naman. Parating na sa'yo. Papa. Oh, shit. Dito na yung mga bag.
Play up lang ako. Sila sa ping. Hindi na ako namatay. Dito sa may loob. Diyan. Hello. Sarap pasok na tayo. Nandun na. Oh! Fuck! Hunaan pa ako. Puta, sinipot din. Mas nauna lang siya sa akin. Tingnan ko nga kung may mapapatay sa kalasya. Ay, may pala, gulag na. Dami nila doon. Uy! Bilis nila. Dami nila doon. Uy! Bilis nila. Says hi. Every decision we ever make. Who do we leave behind? And how do we leave them? Waiting in the darkness. When it comes. Welcome back, Eddie Brock. Miss you so much. Chaos soon come. Protecting me? Self-sorting will be deployed shortly. No, you cannot. What's gonna happen? It hasn't arrived yet. No! We have a deal. What's gonna happen? You gonna stop protecting me? I am happy to eat, Mrs. Chen. No, you cannot eat, Mrs. Chen. What? Nothing? Hostile dropping into the area. Watch the skies. Well practiced. Time to Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Gas closing on Tayo. Raycon Gaming? Ano? Kahit sabi. Kita. Ay, meron. Try gampang na yan. Nice one. Meron pa.
Nasa baba. Objective update. Secure that. Umiiwas yata. Tumakbo. Uy. Uy. Where is you? Ayun na. Uy. Naka-reload ka agad. Ilan yun? Isa. Hindi ko alam. Ay, isa. Ay, dalawa yata. May nakita. Nung nakita ko yung kill ka, parang may isa pa sa likod niya. Sa likod ko. Magkaibang team. Eh, hindi. And if you find something to throw, feel free to give them that as well. Kaya ako kagad. Gusto na mag-react. Oo. Oo, alam nila. Get ready to fight. You're next. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, sort them out or capture the objective. Hold them up! Ay. Kanan pala. Not over yet. Your team can still buy your release. Bangkay. Talakay. Puta ba no? Yun. Sa loob siya. Ata. Oo, yung naka-shotgun din. Ay, hindi. Oo, shotgun din. Nakakapag-out yan. Atong galit yan. Tara, bilhin na natin si Jer. All friendlies on aid station here. Gracias. I'll take it. Tayo eh, ammo box ako. Fully looted na ba lahat dito? Ano yun? Ammo box. Oo. Ratag ka na rin. Kanta. Hindi pa gusto dito. May scavenger dyan. Uy. Nag-UAV na sila eh. Enemy UAV overhead.
May bumagsak na. Galing ko ulit. That cash is ours. Oh, shit. Got some cash here. Kulang pa. Ito natin dito. Location marked. Good luck. Nag-buyback din, oh. Saan galing tayo? Meron. Shit. Tara. Kailangan natin pa rin. Galing gulag. Dito may loot dito. Loot mo tayo. May bumagsak dyan ah. Ay, meron ako. Kailangan natin pa rin. Ayun, umakit na siya dyan. Ayun, dito. SMG over here. Dito sa akin. Ayun, mo dyan sa puto. Ito na yun. Yun na. Nandito. Ay, Isa lang yun. tambay na. Oh, isa. Ito, napatay ko na yung dalawa. Oh, nice. Bali, isa lang. Wipe na wipe. Pwede na tayong bumili tapos ano. Okay. Ay, nagdugod mo na sa'yo. Hindi, ako na. Hindi, pwede tayong bumili ng shot house loadout. Oo, sakto. Natin siya. Okay. Sana. Sakto, may mga ano pa dun. May armor box pa dun. Kailangan mo armor. Hindi, may armor box pa Ay, dun. may armor box ba dun? Uy! Munti kang pa namatay sa ano eh. Kala ko, nat-choke na naman ako. May ano dun, satchel. Satchel Oh, yata. marami. Sayang din to. Kunin ko na. May isa pang amon. Satchel. Nakapick up pa ako ng ano, UAV. Oh, may ghost. Pwede tayo mag-ghost. Ay, may ano, motor. Babalik yata. Down. Ano daw niyo ba? Nice. Pushing. May galing gulag ah. Losing ground. Gano'n yung armor. Nice. Armor up lang ako. Down ko. Na-down ko na rin. Ewan ko kung may surprise. May kasasakyan parating dito. Pumunta sa buy station. Nice. Wipe na. Meron sa buy station ah. Enemy UAV Ah, overhead. Sa pinanggalingan natin. ay, pinagaling. Ayo, kakabili oh. Tara, keep natin dito. Objective located. Ay, UAV kayo ba? UAV tayo. New objective tara, located. bili na kayo. Airstrike din. Pag ano. Bili ako UAV. Tagging buy station. Ito. Recon flyover. UAV entering the AO. Pinalikan nila yung gamit nila. Tagging buy station. Ha? Patay natin ito.
Ayun o, nakrokos na yung mga... may truck pa. Gate keep na lang natin. Ay, dalawa pa. So, Meron dito. may truck. Hindi. Lumayo. Tipo na tayo. Lumayo. Advised UAV is bingo fuel. Yan na lang yung dalawang patay natin. Ayun na, nasa na, ano, vlog. Oo. Nice. Wala pa isa, pumasok na tayo. Ayun. Basag. Nice. Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead. Rock na siya. Sa bubong. Bong. Ay, Ayun o. may truck parating sa likod. Sa likod mo. Kulag siya. Nice. Truck. Baba. Saktan. Ay, no. Bakit nga ako nakuha ito? Ay, nag-reload pa ako. Sumahusaw pa eh. Wala na pala ako. Dalawa lang sila. Puta. Ay, tapos na pala no. Shit. Hindi na ako. Ay, GG ka na? For the win na ako. Hindi. Ay, last game? Sige. Last game ka na? Master Doobie. Okay, para pa na. Ikaw ano, Clouds? Lalaro ka ba? O last game na rin? Din, last game. Siya, mag-aalas 6 na dito. Pumaga. Dito din, parehas tayo. Mag-alas 7 na eh. Advance. Ng gabi? Umaga. Umaga rin. So, bali parang, 6, Advance 7, lang sila. Ng isang oras. Saan ka ba? Sa Alberta. Canada. Canada. Oh, shit. Iniintay ko na nga yung nagbebenta ng pandesal dito eh, sa amin eh. Yung nagbibisikleta. Bigyan na no. Aran sa Pilipinas eh, sa amin. Probinsya. Nagbebenta ng pandesal eh. Naabangan ko. Sarap yung, nga. Umaga lang siya dumadalaw. Oo. Umaga lang ata yun, di ba? Umaga lang? Oo. Fresh na. Mainit na pandesal. Tagal ko na rin pala naglalaro ah. Uy. Dang. Ayan. Nawala si ano? Master Doobie. Ay, diyan ka pala eh. Ba't ganun? Hindi, nawala Baka ka yung- rin ako eh. Ewan ko. Yung games mo. Bumalik ako sa inyo eh. Dito. Na-receive ko, may ano ko eh, may invite ka eh. Yun nga eh. Na-invite nga kita eh. Ewan ko ba? Wala ko na ito. Yes, okay. Kakaihi pa.
yourself sorted. We'll be deployed shortly. Moving. Wait. Disregard. Anybody need this? Enough practice. Time for the real thing. Diretso na. Hindi pa ako matutulog. Diretso na ako magatid na sa school. Ikaw? Oo, ang anak ko. Ay, excuse me, bata. Hindi, magatid sa school. Sino si? Yung anak ko. May anak ka. Oo, mayroon isa. Isa. Hmm. Malaki na rin. Or ano? 6 siya. Hindi pa ako matutulog. Diretso na ako magatid na sa... Yun ang trabaho ko ngayon eh. Taga-atid sundo eh. Ay, yan yung trabaho mo. Katid Sa anak ko. Yun muna. Wala kasing mag-aalaga eh. Saka, COVID-19. Hirap. Dati online lang sila lahat eh. Pero ngayon eh, medyo okay na. Kaya sa school na sa Lakas pa mo din mo. Diyan sa inyo. Wala na ko lang. Okay na dyan, di ba? Sa atin, di California. Medyo okay na dito eh. Okay, yeah, okay naman. Sa pag fully vaccinated nyo na, kahit hindi ka na pwede kahit anong tawag mo? Vaccinated? Oo. Fully vaccinated. Sa katawan mo. Takot pa rin ako eh. Kahit sabihin nila na alanganin pa rin ako. Baka may sakit ako na hindi pwede sa Uy. First come first serve basis. Objectives updated. Move to the next Yeah. location. Yan ang basag. Next objective located. Hold up. Meron akong plate box. Ayun lang ito. Tagging 5-6. Pwede na. Tara. Yan.
May AK mo. Yo. Let's go. Saan tayo? G-Banger. Ito yung pera. Scavenger ah. AK ulit ako. Ayos ah. Pang orange ba? Hindi pa looted dito. May box pa dun. Friendly loadout drop on the way. May ammo box na eh. Baan na natin to. Friendly UAV overhead. Taking buy station. May box pa dun ah. Ay, okay na pala. Ito. Oo nga pala, may pera pala ako. Di ako bumili. Got some cash here. Ito, bili ka ng UAV. Ah, hindi na. Meron ka na? Ayun, dito rin. Dito. Bumili na akong UAV. King. Saan yun? Sa buy station? Oo, marami. May bumili dito. Ang dami niyang binili. Saan? Saan? Got a vendor if Buy you need station. gear. Wait, disregard. Request recon flyover. Tatlo. UAV entering the AO. May kalaban yata sila eh. Doon muna tayo sa ano, kay tulungan natin siya. Ayun, doon tayo kaya. Ito lang ano. Punta kami dyan. Para sabay-sabay. Enemy soldier incoming. Yung may babagsak. UAV is bingo fuel. RTV for resupply. Uy, doon pala. Contact. Tinuluyan. Kunin mo na lang yung pera. Alas ko naman doon. Gulag. Survive and you can redeploy. May umepal pa sa likod. Fight. Ito namatay. Dun sa may ano. Sa may parang waiting shed dun. Time to earn your freedom. Grenade out. Di pa siya nakalow. Ay. Not over yet. Your team can still buy your release. Sa may parang waiting shed dun. Di pa siya nakalow. Ah, talo ko. Ay, The enemy took that one, but we'll be back to finish the job. ay. Ano? GG na? Ayo. GG. Boss na lang ulit. Sige, sige lads. Ay. Bukas ulit.